Okay. Ay, saan na yun? Okay. So, we will continue our topic. So, it is the three phases of uterine contraction is in relation with the powers, di ba? Ano ba yung 5 P's natin sa components ng labor? Can you still recite, can you still remember? Ano yung 5 P's? 5 P's natin? Passenger. Ano pa po yung iba? Passageway. Passageway. Power. Placenta po. Flower. Flower. Placenta. Right. Side. So, ito yung sa Center. power, in relation sa power, and then the psyche. The psyche or the psychological preparations of mother for labor, for the incoming, for the upcoming labor. So, itong sa uterine contraction, it is in relation with the power. So, yung power, gaano ba kalakas dapat ang isang contraction? So, aralin natin yung isang contraction. Ang contraction sa Tagalog po niyan is hilab. Humihilab or naninigas yung tiyan. So, pag parang siguro na experience nyo na rin ang contractions. So, sa mga lalaki, para describe ko sa inyo ano ba yung contractions, ito yung pag natatai ka, humihilab yung tiyan mo. Hindi mo mapigil, sumasakit ang tiyan mo. Yan, parang ganyan din po yan. Kaya lang, sa kapag nanganganak, very intense na gusto mong tumakbo, hindi mo alam kung saan ka pupunta para ma-relieve yung sakit ng tiyan. Hindi yung katulad pag nadudumi ka, di ba, punta ka lang sa CR, mawawala na yung sakit ng tiyan mo. Pero dito po sa pagbubuntis or sa labor contractions, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Punta ka ba, tatakbo ka ba, or hihiga ka ba, or uupo ka to relieve the pain. Dito po sa uterine contractions, walang ganun. So, kailangan mo lang ilabas ang bata para mawala yung contractions, yung hilab, yung sakit. Kaya nga yung misis, di ba, sasabihin nila pag nanganganak sila, dalhin nyo na ako sa ospital, di ko na kaya. So, ang kailangan lang talagang ma-experience nila yung pain. Yung pain na yun kasi kapag hindi nag-pain, hindi nag-contract, hindi lalabas ang bata. Lalo na kung gusto nila is vaginal birth. Kailangan humilab para ilabas ang bata. Kung hindi hilab, hindi lalabas ang bata. Hindi mapupush out kung ano yung uterine content. So, kailangan humilab para lumabas what is inside. Okay? So, meron tayong phases of uterine contraction. Teka muna, i-admit ko, merong nag-request. Okay. Ay, saan ba yung sinishare ko? Nakalimutan ko na. Ito pala yun. Okay. So, yung 3 phases ng uterine contractions, kailangan nating malaman ano ba ang uterine contraction. So, there are 3 phases, the increment, the acme, and the decrement. Ano yung sinasabi nating increment? Yung increment, yung start ng paghilab ng tiyan. Kayo kasi ang magmo-monitor nito. Paano ko malalamang humihilab ang tiyan ng isang nanay? So, kailangan yung kamay nyo, ilagay nyo sa fundus ng uterus. Kung nagmo-monitor ka ng isang buntis, dapat yung kamay mo nakapatong sa uterus ng pasyente. So, kung lalaki ka, you ask permission. Mrs., pwede ko po bang hawakan yung tiyan nyo para malaman ko kung humihilab? Kasi may mga nanay na makita mo yung muka, sobrang simangot, umiiyak na. Pero pag tinignan mo yung kanyang uterus, hindi naman pala nagko-contract, malambot. So, yun po, ang pag-monitor nyo, kailangan malaman nyo kung matigas or malambot yung matres. So, kung matigas, yun ang nagko-contract. Pag malambot, ibig sabihin, dumadrama lang si nanay. Nag-aarti-artihan. Kasi may mga babaeng nagle-labor, lalo na pag andyan ng asawa, iyak ng iyak, pero tignan mo yung tiyan niya, ang lambot-lambot. Kaya minsan sa labor room, pinalalabas po yung mga mister. Kasi kahit hindi pa masakit yung nanay, iyak na ng iyak. So, kailangan niyang i-bear yung pain. Kailangan niyang i-bear yung labor pains para lumabas. Kasi, yun nga, sabi nga natin kanina, hindi lalabas ang bata unless na kailangan niyang mag-contract yung uterus niya. So, lagay niyo po yung kamay niyo na examiner doon sa fundus ng uterus to check kung gaano ka-intense. Pag matigas na matigas, di ba sabi nga natin, how are we going to grade yung uterine contractions? Pag matigas na matigas, parang bato, yun po is talagang severe yung intensity. Matigas na matigas. Pero kapag nape-press mo yung kamay mo doon sa tiyan ng nanay, ibig sabihin, moderate lang. Pag malambot, ibig sabihin nun, walang contractions. Naka-relax yung uterus. So, pag umiiyak si nanay at walang contractions, ibig sabihin nun, may iba siyang nararamdaman. Baka may iba siyang problema. Okay? So, ang i-coach nyo lang, kaya niya yan, di ba? Kasi syempre talagang mahirap, masakit ang labor pain. So, hindi ko naman kayo dinidiscourage yung mga dalaga na ayaw nyo ng mga anak.
lahat naman yun kaya. Stand lang. Kaya nga kayo as a nurse, you will help the patient to bear the pain. Tulungan nyo sila paano mabe-bear yung pain by coaching kung how to relax the abdomen. Pwedeng inhale, exhale, and then breathe. Diba? Yun lang naman po ang pwede nyong gawin para sa kanya. Or diversion, pain diversion. Diba? Kunwari, kwentuhan nyo siya. Pero kapag ang nanay is in labor, kahit kwentuhan nyo yan, papaalisin kayo yan. Gusto niyang mag-focus doon sa kanyang nagfo-focus kasi siya doon sa pain na nararamdaman niya. Pwede naman po yun kung kaya niya. Kaya lang, kung di niya nga kaya, kailangan niya ng assistant o yung tinatawag nating doula. Yung doula, yun po yung taong nag-a-assist during labor. Kaya nga, di ba, pag sa bahay nanganganak, minsan ang daming doula, ang daming parang mga nagko-coach sa kanya to bear the labor pain. Okay? So, yun po yung increment, yung when the intensity of the contraction increases, nag-start na. So, mararamdaman nyo yan, paunti-unting tumitigas ang tiyan. Pagtapos talagang iyak na nag-iyak si nanay, nasa peak na siya. When the contraction is at its strongest, acme ang tawag dyan. And then, mga ilang minutes, ilang seconds lang yan, maximum of 90 seconds lang yan. Di po ba sabi natin, yung isang duration ng isang contraction, 90 seconds, hindi pwedeng isang oras na nagko-contract ang tiyan. Hindi pwede po yan. Kasi kapag nagko-contract yung isang matres, kakaroon ng decreased blood supply kasi lumiliit yung mga blood vessels. So pag lumit ang mga blood vessels, konting oxygen lang ang napupunta sa baby. So hindi po natin gustong mangyari yun kasi gusto natin as much as possible continuous yung oxygen supply ng fetus. So kung may matagal ang contraction, matagal pong mai-impede yung oxygen supply. So, ayaw nating matagal. Hanggang 90 seconds lang po siya. Seconds lang ha, hindi minutes. Seconds. And then, decrement is when the intensity decreases. Hanggang kapag umakyat or tumigas, and then yung peak niya, pinakamatigas, and then lalambot uli siya. Magpapahinga. That is the rest time or the interval na tinatawag. Okay? Nagets po ba? Or may question regarding the contractions? May nagre-request po ba? Parang meron nagre-request. Okay. Kung may question po, pwede sa chat box. Kaya lang hindi ko nakikita yung chat box Naka-present ako ano na lang po salita. Pwede pong mag-question anytime na hindi naiintindihan. Okay. As of now, may question pa po ba? May question na ba? Wala naman po, ma'am. Okay, tuloy ko lang po. True and false labor contractions. Paano natin madi-differentiate ang true at saka false labor contraction? Kasi di ba minsan may mga nanay na pupunta sa ospital dahil sumasakit na yung tiyan niya and then suddenly ito na siya dumarating hindi pa pala false alarm, di ba? So kayo as a nurse, before you advise the patient to go to the hospital, dapat ma-experience niya muna yung true and false labor, yung true labor. Ibig sabihin yung true labor, yung totoong manganganak na siya. Baka mamaya pinapunta nyo na sa ospital, false alarm pa lang pala. So, nahihirapan din yung buntis, pabalik-balik from the hospital and then to their home. Okay? So, ito po. Paano natin madi-differentiate kung true and labor contraction? So, ito po yung mga false contraction. Ito naman po yung true contraction. Ito yung description ng contraction. Okay? Sa false contraction, nagko-contract nga humihilab, pero irregular. So, dito naman, sa true contractions, una, irregular siya. Minsan every 3 minutes, minsan nagiging 10 minutes, but becomes regular. Nagiging i-monitor nyo muna kasi kahit mga 1 hour or 2 hours, i-monitor nyo yung contraction. Every 2 hours, every 5 minutes po ba? Every 10 minutes? Yun po yung sinasabi nating regular. Predict natin, ay, sasakit na naman yan kasi every 10 minutes siya sumasakit. Okay? So, kung regular na ang contractions, that is the right time. That is the right time to refer your client to the hospital. Or, mapipredict nyo na, ay, manganganak na siya kasi regular na yung contractions. Every 10 minutes, nagko-contract and then kanina every 10 minutes, ngayon every 5 minutes na. Tapos naging every 3 minutes na. So paikli ng paikli yung rest period at pahaba ng pahaba yung duration. Okay? So yung naintindihan naman po yung duration. When you say duration, yung haba ng isang hilab. Gaano katagal ang isang hilab. Yung frequency naman po, yung dalas. Gaano ba kadalas? Every 10 minutes, every 5 minutes, every 3 minutes. So, yun po yung regularity. And then yung duration naman, yung haba
kunwari, every 5 minutes, sumasakit. Tapos, ang haba ng isang duration. Ang tagal ng isang hilab. Inaabot ng 60 seconds. So, yun po yun. Nagigets po ba yung ibig ko sabihin? Okay? So, another description ng false contraction. The contraction is felt first abdominally and remain confined to the abdomen and groin. Dito po yung hilab nararamdaman sa tiyan. Pero hindi siya sa tiyan lang at saka sa bandang singit. Parang sumisiksik yung bata. So, yun ang nararamdaman ng nanay. Pero sa true contraction, una, nararamdaman niya sa lower back, sa likod, and then umiikot, nagra-radiate papunta sa abdomen. So, yun po yung totoong contraction. So, kaya nga nakikita nyo yung mga nanay pag nagle-labor, di ba, sa nakahawak sa tiyan ba, sa likod. Pag sa tiyan nakahawak, ibig sabihin, nagko-concentrate lang yung pain on the abdomen. And that is your false contraction. Pero kapag true contraction, makikita mo ang nanay nakahawak saan? Sa kanyang likod, sa lower back, sa balakang. Okay? Nakapanood na po ba kayo na, or nakakita na po ba kayo ng nanay na nagle-labor? Hindi pa? Hindi pa po, ma'am. Okay. So, pag ang nanay nakita nyo nakahawak sa tiyan, hindi pa yung true labor. Kasi yung pain, nararamdaman niya lang sa tiyan. Pag humawak na siya sa balakang niya, sa likod niya, sa lower back, and then nagra-radiate papunta sa tiyan, ibig sabihin, na-experience niya na yung true contraction or the true labor. Okay? Next, another description of false contraction. So, it often disappear with ambulation or sleep. Makikita mo yung nanay, humihilab yung tiyan, masakit. Pero mamaya tulog na siya. Or, kahit lumakad siya, nawawala yung pain or yung contraction. Pero sa true contraction, it continue no matter what the woman's level of activity. Pag natutulog siya, right, kunwari, nag-contract, nakatulog siya. Tapos bigla siyang magigising kasi nagko-contract na naman. Pag lumakad naman siya, lalong nagiging intense yung contraction. Kasi yung walking, it stimulates uterine contraction. Kaya minsan ayaw lumakad ng nanay eh. Para pag pinalakad mo, ayoko po, napapagod na po ako. Kasi nararamdaman niya, pag lumalakad siya, lalong nagko-contract yung tiyan niya. Eh ayaw niya mag-contract, di ba? Kasi masakit nga. So, pero kayo as a nurse, kayo po yung magpupush, Mrs., pag hindi ka po lumakad, hindi nahihilaban tiyan mo. At pag hindi umilaban tiyan mo, hindi ka manganganak. Hanggang mamaya ka dyan or hanggang ilang oras ba nagle-labor ang isang babae? Na-discuss na po ba natin kapag primey, ilang oras dapat nagle-labor ang isang nanay? Kapag primey. Alam nyo na po ba? Hindi pa ba natin nadidiscuss yun? Hello? 12 po ata, ma'am. Ilan po? 12 hours po 12? ba? Oh, so 12, okay. 15 hours maximum kapag primary. Ibig sabihin yung first time niyang manganganak, 15 hours. Maximum of 15 hours. Kapag sa multi naman, maximum of 10 hours. So 8 to 10 hours. Dito naman sa primary, 10 to 15 hours. So tandaan niyo po 'yan kasi baka mamaya na may tinawag kayo ng kapitbahay niyo, nagle-labor, manganganak na siya. You ask, anong oras mo naramdaman na talagang masakit na o irregular yung contraction, doon ka po mag-start ng counting. So for example, 3:00 ng madaling araw, primey siya. So magdagdag ka ng 15 hours maximum. Mga along oras siya dapat nanganak? Compute nyo nga. 3:00 ng madaling araw, nag-start ang true labor. So primey siya. So mag-aantay ka dapat hanggang 15 hours siyang magle-labor. Maximum po yun 15 hours. Pero dapat hindi niya ma-reach yung 15 hours. Kasi kapag more than 15 hours, nagle-labor pa rin siya, dapat i-refer mo na siya. Mga 15 hours, di pa siya nanganganak at walang progress ng labor, ibig sabihin hindi bumubuka ang matris, pwede mo na po siyang i-refer sa hospital. Ibig sabihin hindi na siya pwede manganak sa bahay. Kasi mamamatay na yung pasyente natin because of exhaustion. Kaya yung mga pasyente sinasabing 1 week sila nag-labor, hindi po totoo yun na 1 week nag-labor, mamamatay ang baby pati siya. Because of exhaustion, because of pain. Di nila kayang i-bear yung pain na ganun katagal. So, yung sinasabi nilang 1 week na nagle-labor, siguro yun po is false labor. Iba po yung true labor. Kaya nga, dinidiscuss natin yung true labor at saka yung false labor. Di po ba? So, dapat maximum of 15 hours, stop, go na sa hospital pag hindi pa siya nanganganak. For multipara or yung marami ng anak, dapat hanggang 10 hours lang siya nagle-labor. Pag hindi pa rin siya nanganganak, refer na kagad sa hospital.
So, kailan mag-start ang counting? At the start or the time of true labor. Kaya nga, ito po yung mga description ng true labor. Did you get? Yes po, ma'am. Excuse me po, may Yes. nagpapa-accept daw po. May nagpapa-accept na. Hindi po, ma'am. Okay. Meron pa po ba? Okay. So, to continue, another description of false labor, do not increase in duration, frequency, or intensity. Di ba, minomonitor mo nga yung kanyang contraction. Pero yung contraction niya, hindi naman nag-i-increase yung duration, hindi naman matagal. 5 seconds lang, nawawala na. Tapos, ang frequency niya, every 1 hour, every 30 minutes. Masyadong matagal yon. O yung intensity, hindi naman ganun katigas ang kanyang contraction. Hindi naman ganun. When you press the fundus, hindi naman matigas. Kasi, paano ba yung feeling ng matigas na fundus? Parang hawakan nyo po yung matigas. O yung table, hawakan nyo yung table. Ganun siya katigas. Hindi nyo kayang i-press yung daliri nyo sa abdomen ng nanay sa sobrang tigas. Parang humawak ng isang bato. Ganun siya katigas. Unless na talagang ipukpok mo yung kamay mo sa tiyan niya. Pero yung pressure nyo lang exert nyo lang yung pressure, hindi nyo kaya siyang i-press kapag mayroong contraction. So, yun ganun po ka-intense dapat, yung ganun katigas. Okay? Dito sa true contraction po, there's an increase in duration, tumatagal yung hilab, frequency, dumadalas. So, dumadalas every 3 minutes, every 5 minutes. Tapos yung intensity, as in matigas na matigas talaga yung kanyang matres. Okay? So, yun po. Next, another description ng false labor, it do not achieve cervical dilatation. Yung cervical dilatation is the dilation of the cervix. When you say cervical dilatation, ito yung pag nag-internal examination ka or nag-IE ka. Makikita mo nag-open yung cervix. Okay? So, dapat yun po ang sign ng true labor. Ito dito kasi, ito sa false labor, hindi bumubuka yung cervix. Pero sa true labor, bumubukas yung cervix niya. For example, ngayon nung first na tinawag ka niya is 1 cm. Tapos inai mo siya after 1 hour, naging 1 to 2 cm na. Nung inai mo uli siya, 3 cm na. So, ibig sabihin, bumubuka yung kanyang cervix, nagdadilate. Hanggang ilan po ba para masabi mo na talagang manganganak na siya? Ilang cm po? 10 po. Yes, 10 cm. So, sa 10 cm nga, no need for you to do the internal examination kasi nakikita mo na yung ulo niya, nagka-crowning. Pag nagka-crowning na, hindi na po natin kailangang i-IE kasi andyan na siya nakikita mo na. Huwag mo nang i-IE ng i-IE kasi namamagarin po yung vagina ng pasyente. Pag namaga yung vagina ng pasyente, mas mahirap lumabas ang bata. Dahil pinamaga mo na, IE ka ng IE. At pag ni-refer mo siya sa hospital, pagagalitan ka ng doktor, bakit namamaga na yung kanyang vagina o yung kanyang vulva? Kasi IE ka ng IE. So, nag-IE lang tayo if necessary. Huwag masyadong madalas. Baka mamaya every 30 minutes, IE ka ng IE. Sumakit lang, IE ka na naman. So, hindi po. Mga every hour yan, lalo na kung primary. Kung first time yung manganganak, matagal ang cervical dilatation. Okay? Okay. So, with cervical effacement and dilatation, that indicates it is a major sign of true labor. Ito po yun, yung cervix ang indication natin na talagang manganganak na siya. Kahit po hilab ng hilab yung tiyan ng pasyente at sakit ng sakit, kung walang cervical dilatation, hindi po siya manganganak. Naintindihan po? Yun po yung talagang sign na inaantay natin, bumuka yung matres. Okay. Voluntary bearing down efforts. Ito po, hindi pa kasi kayo nakakakita ng nanganganak. Pero yun po sa unang yakap, di ba, napanood nyo na? Napanood nyo na po ba? Yung unang yakap, yung nakapost sa classroom nyo sa RLE. So, makikita nyo po yung nanay ron, kahit hindi i-coach na umire, iiri ng kusa. Kaya nga, voluntary. Itong voluntary pala, yung kusa siyang umiiri. So, kapag nagkaroon na ng full dilatation of the cervix, the mother can use her abdominal muscle to help expel the fetus. So, yun po yung voluntary bearing down. But during the second stage of labor, kahit hindi po siya mag-bear down or mag-push or umire, kusa na yung lalabas. Kusa na niyang mararamdaman
kusa ng umiiri. Di ba pag pupupo kayo, kunwari natatai kayo or nagtatai kayo, kusang lumalabas, hindi nyo na kailangang iiri, kusa na siyang lalabas. Ganun din po pag nanganganak. Automatic yan. Pag taglagang andyan na, lalabas na siya. Kaya ang instruction na natin sa nanay during second stage of labor, not to push, but to pant. Ano ba yung pant? Para kang hinihingan. Pero hindi naman dapat mabilis ang paghinga. Exhale, inhale, exhale. So, hindi po dapat mabilis kasi kapag mabilis po, nagkakaroon ng hyperventilation. Dapat kayong nurse, kayo ang magko-coach. O, Mrs., inhale, exhale. Hindi, inhale, exhale, inhale, exhale. Hindi po ganun, ha? Kayo ang magko-control. Inhale, exhale. Meron siyang pagitan para relax ang nanay. Kasi kapag nagpapanik kayo when you do coaching, pati yung nanay nagpapanik na rin. So, dapat kayo yung unang-unang kalmado, yung nurse. Kasi sometimes, pati kayo napapairik kapag nagko-coach kayo niyan. Pag may ina-assist kayo na nagle-labor, pati kayo mapapairi. Masusubukan niyan pag nakapanood kayo. Okay? So, next P for the components of labor is the placenta. May question po regarding the power, regarding the contractions. Okay, tuloy na po tayo sa placenta. Yung attendance po ba, nag-attendance? Nakakapag-ano po ba sa attendance? May link po akong sinend dyan sa chat box. Mag-attendance po. Okay, next. Opo, ma'am. Yes, thank you. Next na P is placenta. So, as the placenta usually forms in the fundus of the uterus, it seldom interferes with the progress of labor. So, kasi saan nag-implant yung placenta? Sa bandang taas, sa bandang fundus ng uterus. So, pag hindi siya sa bandang taas nag-implant, ito yung tinatawag nating a low-lying marginal partial or complete placenta previa may require medical intervention to complete the birth process. So, ito po yung placenta previa. Complications na po ito, low implantation of the placenta. So, ito po i-discuss sa second sem na. So, since normal muna ang i-discuss natin, hindi muna natin to i-discuss ng maigi. Basta nadaanan lang po natin. The next P is the psychological response. Okay, a woman who is relaxed, aware, and participating in the birth process usually has a shorter, less intense labor. So, pag relax yung nanay, so mas shorter ang labor at hindi ganong masakit. So, sino ang magpaparelax? Kayo po. So, kapag nagpapanik ang nanay, ibig sabihin, nagpapanik na rin kayo. Naturally, talaga magpapanik si nanay kasi because of the pain. Di ba sabi ko nga sa inyo, I myself, ako na lang, nung nagle-labor ako, hindi ko malaman, gusto kong tumakbo. Ako alam na ako about contractions kasi syempre nurse na tayo, alam na natin, parang mas natatakot tayong mga anak kasi alam na natin yung mangyayari sa atin at alam na natin kung anong gagawin sa atin. So, pinakikiramdaman ko bawat galaw ng mga tao sa paligid ko. Mas takot ako. So, mas mahirap pag ganon. Pero kailangan, may somebody who will coach you. Kasi kahit na nurse ka, nagle-labor ka, parang nawawala ang pagka-nurse mo. Nawawala pagka-midwife mo. Kasi masyadong masakit. Masyadong intense na hindi mo malaman nga. Ang feeling ko noon, saan ako tatakbo? Saan ako pupunta na mawawala yung pain na nasa tiyan ko? So, umiyak na lang ako kasi talagang hindi ko natanggap ko sa sarili ko na kailangan kong i-bear yung pain. Kailangan ko ilabas yung bata. So, umiyak ako sa sarili ko. Pero hindi naman ako yung type ng nanay. Kaya yung ibang nanay, di ba, sumisigaw, nagmumura, di ba? Kung umiyak, sobrang lakas, parang nagpapalahaw. So, ako umiyak ako tinanggap ko na lang, parang I accept. Kailangan ko ilabas tong bata. So, ganun po ang naging feeling ko. So, ewan ko kasi syempre tao, iba-iba rin yung kanilang pag-manage ng pain. So, kailangan mo lang i-accept na kailangan kong umiri, kailangan kong i-bear, i-manage tong pain na ito. Okay? So, that is dapat ang nanay is relax. So, pag natanggap mo na, marirelax ka na, ang mangyayari na lang, talagang i-push mo na lang what is inside. Mag-iri ka na lang at ilabas kung ano man yung nasa loob. Okay? A woman who is fearful has high level of adrenaline which slows uterine contraction. So, pag takot siya, di ba natatakot siya,
masakit masyado. Nakakatakot naman talaga yun. Pag masakit masyado tiyan mo, natatakot ka na, baka mamaya pumutok na yung tiyan mo. 'Di ba? Pumutok na yung uterus. So, hindi naman po, wala naman, sa tagal ko pong nagpaanak or marami na ako napaanak or na-witness na nanganak, wala naman ako nakitang nag-uterine rupture. Okay? So instead, siguro unless na may nature or may lahi na may naputukan ng matres. Okay? Pero wala pa po akong nakikitang gano'n. Okay? May question po? Okay. So, punta na po tayo sa stages of labor. So, ito po yung code na binigay sa atin. So, pero po, sa stages of labor, intindihin nyo lang, madali naman siyang intindihin eh. So, hindi na kailangan ang mnemonic, yung mga ganitong code, okay? So, the first stage, second stage, third stage, and fourth stage of labor. So, ito po, tandaan nyo, mula ngayon, maririnig nyo na po ito lagi, lalo na kung naroon kayo sa delivery room. Hanggang gumraduate kayo, hanggang magtrabaho kayo, babalik-balikan nyo po ito. So, yung first stage is the stage of dilation or dilatation. Ewan ko kung tawag nito dilatation, dilation, or whatever. Basta stage of dilatation. So, ito ibig sabihin, nagbubuka yung cervix. Dito po yung nangyayari yung first stage, start from the true labor hanggang bumuka yung kanyang cervix. So, under first stage, meron pong pangyayaring, may subtypes, may nangyayari sa during that time. The latent phase, the active phase, and the transitional. Iisa-isahin po natin yan later. That includes in the first stage of labor or the cervical dilatation. Okay? Second stage, stage of expulsion or stage of fetal delivery. Dito po manganganak na. So after bumuka yung bumuka yung cervix, manganganak na syempre kapag full cervical dilatation na. So that is the stage of expulsion. So pag napanganak na yung bata, nasa third stage na tayo. That is the placental stage or the placental delivery. Okay? And then the fourth stage, pag napanak na po yung placenta, nandun na siya sa recovery stage. Okay? So these are the 4 stages of labor. Okay? Isa-isahin po natin. May question po? Ma'am, excuse me Yes? po ulit. May May nagpa-practice po ulit. may Sige nagpapa-admit po, po. ma'am. Okay, thank you, Jamie. Ilan na ba tayo? Teka, tignan ko nga. 52. So, may 2 pa. Ay, meron pang 10. Okay, on the first stage or the stage of dilatation, it begins with true labor pains and ends with complete cervical dilatation. So, alam nyo na, how do you describe the first stage? How do you describe the true labor? Kasi baka mamaya false labor yung ginigrade nyo. Anybody? May plus sa quiz. Anybody from the group? How are you going to describe the true contractions? Anybody? Pangalan po. Pag nag-recite, dapat may pangalan kasi para hindi ko ma-identify kung kaninong boses po yun. Ma'am, ako po. Saan po Castro. Castro, ikaw, Miss Castro. Okay, Castro. Go. Pag true contraction po, di po talaga siya nag-stop yung pain and tumatagal po tsaka dumadalas yung intensity po. Okay. So, ibig sabihin, nagiging regular ang contractions and then the duration becomes longer. Okay. Anybody at plus 2 ka, Miss Castro. Anybody? Ma'am, Lobo po. Lobo. Okay, Lobo. Nararamdaman po yung pain sa lower back. Yes, start sa lower Na-achieve po yung back. na-achieve po yung cervical dilation. Okay, very good. Okay, plus 2 si Mr. Lobo. Anybody? Ocampo po. Pangalan? Ocampo po. Ano po? Ocampo po. Ocampo. Miss Ocampo. Ano pa? Ang idadagdag mo? Nagko-continue po yung contraction kahit po anong gawing activity. Yes, kahit natulog, nagigising, lumakad, lalong nagiging intense. Okay. So, may utang ako. So, pag, kunwari, nag-compute tayo, nag-record ako. Pero, i-re-record ko po ito. Kasi baka makalimutan ko. So, kay Mr. Rora, plus 4 na pala rito. Hindi ko pa na-add. May utang ako kay Mr. Rora ng plus 4 dahil lagi siya nagpe-pray yata. Dahil plus 2 nung nakaraan, tapos plus 2 uli kanina. Okay. Sige. So, okay.
So we will discuss na the first stage or the stage of dilatation. So okay. So when you say cervical dilatation, it is the widening of the external os up to 10 centimeter. Okay? So yung external, yung makikita mong opening, kung nakikita natin, kailan di nga natin nakikita, nafe-feel lang natin during the IE. Okay? And then the cervical effacement is the softening and thinning of the cervical canal. So ito po, madidiscuss ko to tomorrow sa kung ako po ang magpa-facilitate tomorrow sa RLE. So, effacement is the thinning. So, ibig sabihin yung thinning, numinipis yung kanyang nagso-soft. Di ba talaga namang soft yung cervix? Di ba sabi natin, soft as the earlobe or soft as the butter during pregnancy. And then, dahil malambot siya, nagti-thin out din siya or numinipis siya. So, habang numinipis, bumubukas din siya. Okay? So, may drawing yata or may picture ako ng bukas. Okay? Kung ako po ang magpa-facilitate. And then, ito po yung sinasabi kanina natin under ng first stage, the latent, the active, and the transition. So, ano po ang nangyayari during the latent phase of the first stage? Yung cervix niya nagdadilate during the latent ng hanggang 3 cm. And then, yung frequency naman ng contraction every 5 to 10 minutes. Yung duration, 20 to 40 seconds. And then, yung intensity, mild lang during the latent phase of first stage of labor. Ayan, yung first stage. Did you get? During the active phase, nasa active na. Ano nangyayari ngayon sa cervix? Yung 3 cm sa latent, nag-progress na into 4 to 7 cm. And then yung frequency ng contraction, nagiging 5 minutes. Kanina 10 minutes, ngayon every 5 minutes na nagko-contract. And then yung duration, kaninang 40 seconds, nagiging 60 seconds na. And then yung intensity, nagiging moderate na. Medyo tumitigas na talaga yung kanyang uterus. And then on the transition phase, ito po, ano na nangyayari sa transition phase ng first stage? Yung dilation ng cervix nagiging 10 cm na or full cervical dilation na po. And then yung frequency, every 2 to 3 minutes na po yung kanyang hilab. And then yung duration, inaabot na ng 60 to 70 seconds, yung tagal ng isang hilab. And then kapag finil mo yung kanyang matres, very strong na, intense, very intense na. So ang kanyang description is strong. So yun po yung the 3 phases of the first stage of labor. Okay? So this is the stage of dilation. Ito po yung nangyayari. Okay? May question po? May question on the first stage? So the latent, the active, and the transition. So LAT, latent, active, transition. So para makabisado nyo yung first stage, may phases po siya under doon. LAT. Okay? Question. Okay, next. So, mother's behavior. Ano yung mother's behavior? Ano yung mapupuna mo sa nanay? Okay. Apprehensive, excited, but can communicate. Okay. So, dito sa first stage, makikita mo parang natatakot siya, parang hindi siya kalmado. So, apprehensive, kasi hindi niya malaman. Every time na pupunta ka, ano na po nangyari? Every time mag-ai ka, ano na po? Kaya nga you have to relay your result dun sa findings mo, dun sa pag nag-ai ka. Kasi yung question ng nanay, di ba? Ano na nangyari? Meron na bang pangyayaring bago? Di ba? Apprehensive sila. Excited. Pero, pwede pa silang makipag-communicate. Nakakausap mo pa during the first stage. Dito, fear of losing control to herself. Ito parang hindi na niya ma-manage yung takot niya. Parang, di ba, sabi nga natin, konting galaw mo, anong gagawin mo? Di ba, tatanong, bakit may hawak kang karayom or may hawak kang ganyan? Okay, so may fear na siya. And then, sudden behavioral or mood changes usually accompanied by hyperesthesia of the skin. So, hypersensitivity to touch. Hawakan mo lang siya, natatakot na siya. Kala niya, tutusukin mo na kagad.
Ewan ko, di ba, kung nakapunta na kayo sa hospital, parang makita mo pa lang yung nurse na nakaputi, parang ano kaya ang gagawin sa akin ito? Kaya nga yung mga bata, di ba, parang nakakita lang nakaputi, na umiiyak na, wala ka pang ginagawa. Kaya nga sa ibang mga hospital, sa mga tertiary hospital, kapag naka-assign ka sa pedia ward, hindi na puputi uniform ng nurse. Nakaano na sila sometimes, naka-scrub suit na mayroong mga mga cartoon character na ang uniform nila para hindi sila hindi na matakot yung bata sa presence ng nurse. Okay? So, kung yun po, napupunan nyo. Okay? And then, during the first stage, makikita mo rin, tired na si nanay. Parang, pagod na ako. And then, loss of sense of control and restless na siya. So, dito parang, kailangan niya na ng tulong mo. Mrs., okay lang yan. Kaya mo pa yan. Inhale, exhale lang, and then marirelax ka na. And then, huwag ka masyadong umire, kasi first stage pa lang naman yan. Hayaan mo siyang kusang mag-descend yung ulo ng bata. Okay? So, yun po ang coach mo. Lalakas konti ang loob niyan. Okay? Pero ikaw, as a nurse, huwag kang magpanik. Kasi pag nagpanik ka, lalo siyang matatakot. So, ano yung nursing care during the first stage? Chest breathing. So, advise mo siya na inhale, exhale lang po. So, ambulation should be encouraged. Bakit natin in-encourage mag-ambulate ang pasyente? Kasi kapag lumakad siya ng lumakad, lalong kukontract yung tiyan niya para mapabilis yung first stage. Para lalong bumaba yung ulo ng bata. Kasi kapag lagi siya nakahiga, syempre yung gravity, hindi bababa yung bata. Pag tumayo siya, yung gravity ng ulo ng bata, bababa po doon sa pelvic cavity. Okay, so ambulate. Kaya nakikita nyo yung mga nanay na nasa labor room, pinalalakad ng pinalalakad. And then support person or the doula na tinatawag natin, ito yung mga tao na nandyan kapag nagle-labor si nanay. Kasi ang pasyente kapag nagle-labor pa lang, nasa labor room pa lang ito. Wala sa delivery room. So, yung labor room, intended lang para sa nagle-labor na pasyente. Pwedeng sigurong pumasok pa yung mga bantay. Pero kapag manganganak na po siya sa hospital setting, ita-transfer na po siya from the labor room to the delivery room, wherein yung mga dula or yung mga bantay ng pasyente, hindi na pwedeng pumasok. So, ikaw na po ang person na mag-act as a dula or as a support dun sa nagle-labor na nanay. And then, ano pa ang nursing care mo rito? Encourage to void every 2 to 3 hours because full bladder inhibits contraction. Di ba sabi nga natin, kung masyadong malaki or puno yung kanyang bladder or yung urinary bladder, hindi contract ng maayos or hindi maka-expand ng maayos kasi nahaharang ng punong bladder or full bladder. So, kailangan i-empty para kung magko-contract man, ang tawag rito, makaporma ng maayos yung contraction kasi kapag may humaharang, nai-impede or na-stop niya. Okay, hindi siya makapag-expand ng maayos. And then medication na in order ng doktor, dapat i-ready mo na. Ano po ba yung mga medication na kailangan mo? Ito po yung mga oxytocin or yung mga gagamitin ng baby pag nanganak na siya. So, hindi ka pwedeng nakatutok lang dun sa nanay. So, habang nakatutok ka sa kanya, huwag mo naman siyang titigan. I-prepare mo na yung mga kailangan mong i-prepare. Kasi ikaw ang magpe-prepare nun, hindi naman yung doktor. Okay? And then, habang nagpe-prepare ka rin, mag-assess ka na rin ng vital sign. Minomonitor po ang vital signs ng nanay. Especially the blood pressure. Hindi po siya pwedeng magtaas ng masyado kasi pag mataas na masyado, baka mag-seizure. And then, complication po. Eclampsia po ang tawag natin doon. Hindi na siya pwedeng vaginal delivery kapag mataas masyado ang kanyang blood pressure. Okay? Kasi habang tumatagal ang contraction, tumataas ang BP ni nanay. Kasi, di ba sabi nga natin, pain increases blood pressure. Okay, so lalo na pag masakit, mas mataas ang BP. Kung dati na siyang high blood, mas tataas pa, mas mahihirapan tayo nun. Okay? Oral care. So, makikita mo habang nagle-labor si nanay, nadadry yung lips kasi inhale, exhale. So, inhale, exhale. So, lumalabas po yung water sa mouth ng pasyente. So, nade-dehydrate or nadadry yung kanyang bibig. So, pwede nating magmumog or medyo mag-sip ng water kung advice ng doktor. O kung pwedeng uminom, pwede pong uminom. Kung hindi na pwede, magmumog man lang para hindi ma-dry or konting sip lang ng water. Okay? Pero sa bago nating protocol ngayon sa unang yakap, pwede pong kumain si nanay habang nagle-labor. Pero sa mga hospital, they do not advise na kumain si nanay habang nagle-labor.
kasi napupuno yung kanyang rectum or matatai siya, masabay tae habang nanganganak. Okay? So, and then of course, when you do internal examination, as you monitor your patient, you have to inform the progress of labor. Okay, Mrs. malapit na, konting tiis na lang. Okay, ganito na po ang nangyayari. 7 cm na po. Kanina po 4, ngayon 7. So, pag naririnig ng pasyente yan, medyo narirelieve sila. Ay, malapit na, di ba? Medyo nawawala na yung fear nila or nagiging excited na rin sila. And then, support with breathing techniques. Ayan, yun po ang mga nursing care na pwede nating gamitin or gawin during labor monitoring. Okay, ito doula, ayan po. Doula are individual with specialized training who provides physical, emotional, and psychological support to laboring mother. Okay, next. Nursing intervention during the first stage of labor. Yung kanina is nursing care, ngayon intervention, pwedeng mga gawin mo. Maintain bed rest if indicated or required. So kasi 'di ba sabi nga natin, feeling tired na si nanay. So pwedeng habang hindi nagko-contract, rest muna siya. Okay, pag nag-contract, pwedeng inhale, exhale, and then administer perineal prep. So alam niyo na po ito, 'di ba? Perineal care. So kung may order ng enema, ano po ba yung enema? May nakakaalam ba kung ano yung enema? Enema sa Tagalog. Labatiba po. Yes. Sino po ito? Sister Gloria po. Gloria. Si Gloria ang aking assistant sa... Ikaw ay tumutulong sa akin sa di ba? Sa computer. Yes po. Tama. Gloria. Okay, plus 2. Pag nag-recite po, may plus sa akin. And then additional po yun sa mababang quiz. Kung nagkaroon man kayo ng mababang quiz, kung saan nyo gustong idagdag. Okay? Basta sabihin nyo lang, may utang ako sa inyo. Hanapin natin kasi naka-record naman po sa akin. Okay? So, labatiba. Alam niyo po ba paano ginagawa ang labatiba? Ito po yung ini-evacuate yung laman ng puwet. Or dapat nilalabatiba, pinalalabas yung mga dumi na nasa loob ng puwet. Ayan, enema. Kasi 'di ba sabi nga natin kapag puno ang bladder at saka yung puwet, hindi makausod or hindi maka-extend or hindi makapormang palabas yung fetus or yung baby natin kasi nga nahaharang ng punong bladder at punong rectum. Okay? So, ito pong enema is ginagawa lang kung na-order. Kasi makikita ng doktor, pupo ng pupo si nanay habang tumatae. So, ang daming laman. So, pwede niyang i-order na, pwede bang i-evacuate niyo naman yung laman? I-enema niyo nga. Okay, we call that cleansing enema. So, kayo po ang gagawa nun. So, itinuturo rin po yan. Ewan ko kung ngayon or sa second sem po, kung paano labatibahin ang isang pasyente. Kasi tinuro na yung catheterization, di po ba, sa RLE. So, itong labatiba, ituturo rin po ito sa inyo. Okay. So, if ordered lang po ginagawa ang labatiba. And then, ano pa po ang pwedeng gawin? Reinforce or teach breathing technique as needed. Paano mo po ba ituturo ang inhale-exhale? Lalo na kung umiiri na si nanay. Makaka-inhale-exhale pa ba kung umiiri na? So, instruction mo po, inhale, malalim na inhale, yung marami, yung matagal na inhale para may baong hangin. So, inhale, and then pagka-inhale, stop, and then push. Bibilangan nyo hanggang 10, hanggang kailan kaya ni nanay na hindi humihinga. Kaya nga pag inhale, dapat maraming baong hangin kasi matagal mo siyang paiirihin hanggang 10. 1, hindi pwedeng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hindi pwedeng ganon. So, inhale, stop, ire. 1, 2, 3, 4, yun. So, dapat medyo mabagal kasi kapag nagpanik ka ng pagbilang, pati siya nagpapanik yun. So, dapat kalmado ka. So, ganun po ang pag-teach ng kapag umiiri na si nanay. So, inhale, baon ng hangin, hold, and then ire. Okay, and then bilang ka hanggang 10. Kung hanggang saan niya kayang umire. Okay, so yun po. Next, support laboring woman, couple based on their needs. So, kung ano man yung kailangan niya, kung pinapawisan, or nakikita natin minsan pawis na pawis, o yung minsan yung mga nanay, yung buhok, sabog-sabog na, nasa mukha na, hindi niya na maintindihan. Siguro ayusin nyo naman yung buhok, itali, or lagyan ng surgical cap. Para hindi naman, kasi that will be a source of infection too. Kasi syempre, hawakan mo yung buka, alisin mo sa mukha niya. O tapos hawakan nyo, yung kamay nyo, mapunta yung bakterya sa kamay nyo. So, hugas naman kayo ng kamay. Kaya nga dapat habang nag-a-assist ka sa labor room, naka-gloves ka kasi anytime mahahawakan mo ang pasyente mo. Kasi lalo na pag hinawakan ka niyan during the second stage, hahawakan ka niya ng napakahigpit habang umiire. Minsan nasusugat na yung kamay mo ng kuko niya kapag hinawakan ka niya ng mahigpit. Dahil umiiri siya, sa'yo na pupunta yung puwersa.
Okay? Kaya huwag kayong magpapahawak kapag umiiri si nanay. Panggigigilan kayo. Okay? And then, assess vital signs, fetal heart rate, contractions, bloody show. Yung bloody show, ito po yung dugo na lumalabas habang nagle-labor si nanay. As the bloody show increase, mas malapit na siyang manganak. Okay? And then the cervical changes, ito po yung 1 to 2, 3 to 4, and then so on. And then descent of the fetus as a schedule, ito po yung station, di ba? Negative, positive 1 na dapat. Positive 1, positive 2, hanggang makita mo na yung ulo. And then apply external fetal monitoring if indicated or ordered. Itong fetal monitoring, ina-advise po ito kapag nakikita nilang yung ang tagal nang nagle-labor ni nanay, tapos naririnig nyo, bumababa na yung kanyang heart tone, di ba? Ang normal fetal heart tone is 120 to 160. Pero nung binilang nyo, parang 110 na lang siya. So, ibig sabihin, bumabagal. So, kailan po ba binibilang ang fetal heart tone? Binibilang po ang fetal heart tone kapag nakarelax ang uterus. Hindi ka nagbibilang during contraction kasi hindi mo maririnig. Kasi humihilab ang tiyan. Hayaan, intayin mo muna magpahinga yung nanay or relax yung uterus, yung hindi nagko-contract. That is the right time to get the fetal heart tone. Huwag kayong kukuha ng nagko-contract ang matres. Tip po yan kasi marami ko nakikita yung mga estudyante. I-monitor mo yung fetal heart tone. So, pag lumapit ako, nakita ko, nagbibilang na siya, lalapit ako, hawakan ko yung tiyan, may contraction. Naririnig mo po ba? Tatanungin ko yung estudyante. Yes po. Hindi, alam kong nagsisinungaling ang estudyante kasi you will never hear fetal heart tone kapag nagko-contract kasi napaka-rigid ng muscle. Nai-intercept nung muscle yung sound. Tsaka, at the same time, kapag umiiri po, nag-stop din po yun sometimes. Okay, kaya nga, nang tip po sa inyo, you never count the fetal heart tone kapag nagko-contract. Okay? So, second stage na po tayo. Tapos na tayo rito, no? Okay. Second stage na po tayo ng labor. Okay. It is the expulsion or the fetal delivery. So, from the first stage, from the onset of true labor to the full cervical dilatation, passing through the three phases of the first stage, punta na tayo sa second stage. Ibig sabihin, nag-full cervical dilatation. So, kailan nag-start ang second stage? It begins with the complete dilatation of cervix and ends with the delivery of the baby. So, from complete dilatation of the cervix to the delivery of the baby. That is the second stage of labor. Okay. Ano nangyayari during the second stage? The mother feels irresistible urge to push or bear down with each contraction. So ito, kahit hindi na gustong umiri ng nanay, napapairi na siya. Di ba sabi ko nga sa inyo, pag nadudumi kayo, nagtatae kayo, kahit pigilin nyo, hindi nyo kayang pigilin. Kusa na siyang iiri at kusa na rin po siyang lalabas. And then the fetus begins descend, and as the fetal head touches the internal perineum to begin internal rotation, her perineum begins to bulge and appears tense. So makikita nyo yung ulo, yun yung crowning. Makita mo parang magang-maga na yung vagina ng nanay, nagbabulge na. Parang may something inside na gustong lumabas, yun yung bulging of the perineum. Pati puwet niya, nagbabulge na rin. So, makikita mo kung may hemorrhoids si nanay, lalong lalabas yung kanyang hemorrhoids. Ano nga sa Tagalog ng hemorrhoids? Ano sa Tagalog ng hemorrhoids? Almoranas. Yes, yung almoranas si nanay. Lalong lalabas yung almoranas niya. So, pwede nyong i-press yun para wag masyadong lumabas. Kaya lang sometimes, ang focus na nga natin is on the baby. Diba? Ang tendency, i-catch natin yung ulo ng baby. So, doon sa RLE, makikita nyo paano. Kasi sa RLE part na po yun, i-discuss paano nyo hahawakan, paano nyo i-catch yung baby. Okay? So, dito po, lecture part lang muna tayo. Okay. So, makikita mo yung perineum ng nanay, nagbabulge, pati puwet, tapos parang tense na tense, parang mapupunit. So, this is the right time to do episiotomy, yung gugupitin na po yung perineum. Pag ginupit po siya, ang tawag po natin doon is episiotomy. Ewan ko lang kung meron ako rito nun. Ay, wala. Okay. Kasi ang gumagawa po nun is doctor or OB. Pero dun sa duty na pagdutihan kong hospital, yung nurse na rin po ang nagpapaanak, siya na rin ang nag-episiotomy. Kasi sa araw-araw niyang nakikita, natuto na siya. So tatawagin niya na lang yung doktor pag lumabas na yung bata to check kung tama ba yung ginawa ng nurse. So hindi po yun tama. Dapat talaga ang OB ang nagpapaanak kapag nasa hospital.
Kasi po, liable din kayo ron. Hindi dapat nagpapaanak ang nurse. Ang nagpapaanak po, doktor. Pero nga ang nangyayari, sa dami ng nanganganak, konti ang doktor, kayo na po ang mag-a-attend most of the nanganganak na pasyente. Yung doktor, tumitingin na lang kung tama or may dapat pang gawin dun sa pasyente. Ganun po yung nangyayari ngayon. But in legal, hindi po nagpapaanak ang nurse. Nag-a-assist lang po tayo sa nanganganak. Okay? But you have to know kung paano po magpaanak kasi in case na mangyari ngayon, in case ng emergency or in case na kulang ang doktor or po sobrang pagod na yung doktor, kayo na po ang magsasubstitute sa kanila. Okay? May question kayo regarding that? Sinabi ko lang po kung ano yung totoong nangyayari. Pero legally, you are not allowed. Okay, legal po yun. Kasi kung sakaling magkaroon ng problema at napunta kayo sa husgado or sa court, may mali po kayo ron. Malpractice yung ginagawa nyo, nagpapaanak kayo. So, pwede lang po magpaanak kapag in case ng emergency. Pwede magpaanak ang nurse in case of emergency. But if you are a midwife, you are allowed to do delivery. But you are not allowed to do episiotomy. Episiotomy po yung sinasabi nating paggupit sa perineum ng nanay. Kasi pag ginupit nyo po, may legal responsibility din yan. So, sa midwife po, pwede siyang magpaanak pero hindi siya pwedeng mag-episiotomy. Okay? So, dito po, kung marunong ka mag-episiotomy at tinrain ka, this is the right time during the second stage. Paano ang paggupit? Wala kasi akong drawing kaya lang hahanapin ko pa. Pwedeng titignan ko sa drive ko. Mag-antay kayo. Tingnan natin kung ma-access ko siya. Ay, sa bagay, bukas magiging topic naman natin yun. Bukas na lang. Okay. So, fetal scalp appears at the opening of the vagina. This is the term crowning. So, i-episiotomy lang kayo kapag crowning. Hindi kayo pwede mag-episiotomy during the first stage of labor kasi baka gusto nyo mabilis ang makanganak ng pasyente, yung crowning, hindi pa nagka-crowning, naggupit na kayo. Kung hindi pala magba-vaginal birth, nag-cesarean pala, so naggupit nyo na. So do not do episiotomy or paggupit ng perineum kung nasa first stage pa lang kayo. Ginagawa po ang episiotomy during crowning. Maliwanag po? Yung nandyan na yung ulo. Kasi pag nandyan na yung ulo, hindi na masyadong nararamdaman yung paggupit ng perineum ng nanay. Hindi na niya masyadong maramdaman. Kasi nga, nararamdaman niya na yung paglabas ng ulo ng bata. So, pag ginupit nyo, magugulat kayo, hindi niya naramdaman. Okay? So, dalawang klase yan. So, median at saka mediolateral. When you say median, sa gitna. Teka, tignan ko. Sa mid. Okay. Nakikita niyo po ako? Ano kasi whiteboard Yes ko po. sa taas. So, for example, ito yung vaginal opening. Kita niyo yung kamay ko? Ito yung vaginal opening. Ito yung puwet. Kunwari, ito yung puwet. Ang median po, ang paggupit ng gunting, paganyan po. Median sa gitna. So, ito yung anus, ito po sa gitna. Pero sa mediolateral, medyo nakatabingi. Most na makikita mo is mediolateral, medyo tabingi. Bakit nila iniiwasan ang sa gitna? Kasi po kapag minsan sa gitna, natatangay pati anus. Mamaya pati anus magupit mo, so bubuka po yung anus. So, prone sa infection. Kasi yung laman ng anus, lalabas. Ano ba laman ng anus or ng rectum? Diba, pupo. So, yun po ang iniiwasan nila. Kaya mediolateral. Ang paggupit po, ganyan. So, pag nagupit, mag-widen ngayon yung vagina ng nanay. Lalabas na yung ulo. So, sa paggupit po, isang gupit lang. Lakihan mo na kagad. Hindi pwede yung magugupit ka isa, tapos naliitan ka, gugupit ka ulit. Hindi po pwede yung gupit ka ng gupit. Isang gupit lang. So, isang gupit, dapat wide na kagad. Kasi pag naggupit ka pa ng dalawa, mahirap nang tahiin. Kasi hindi na masyadong pantay. Mahirap tahiin po kasi kapag jagged na yung edge. Diba? If you are going to imagine, mahirap pagdikitin kapag dalawang gupit ka. Or baka mamaya, isang gupit dito, maliit. Dahil maliit na takot kang maggupit ng malaki, niliitan mo lang. So still, yung vagina, ayaw pa rin magkasya yung ulo. Naggupit ka na naman dito sa kabila. So, dalawang gupit na ginawa mo. Hindi po maganda yung gupit ka ng gupit. Parang ginawa mo sugatan naman ng nanay. Diba? Pangit naman yun. Kung ako yung pasyente mo, magrereklamo ko, bakit ginupit mo ko ng ginupit? Masakit po yun. Kasi lalo na kapag nasa healing process, hindi na makaupo yung nanay ng diretso. Kaya nga, di ba, nanay, nakikita nyo kapag bagong panganak, hindi siya makaupo ng diretso kasi may tahi. Nadadaganan. Pero okay lang pong madaganan para
lumabas yung mga nana kung may nana man sa loob. Okay? Pero ito muna tayo. Okay? As the fetal head, may question po ba regarding the episiotomy? Ako po mayroon. Pa? Ako pa may tanong. Okay, ano pong tanong? Lagi po ba talaga ginugupit yung vagina or minsan na depende lang po sa laki ng baby? Depende po sa laki ng baby, pero mostly kapag primary or yung unang panganganak, syempre maliit pa yung vagina ni nanay, di ba? Kasi unang panganganak. Ginugupitan po talaga para hindi mahirapan yung baby at saka hindi rin mahirapan yung mother para bumilis. Kasi pag malaki yung opening, madaling hugutin ng bata or madaling lumabas ang bata. Pero kung maliit, mahirap, di ba? Kaya kailangan gupitin, lalo na sa mga primary. Karamihan, most ng primary, except kung malaki na talaga yung vaginal opening, di ba? Pero bihira naman yung first time mo manganak, tapos malaki kagad yung vaginal opening. May nakita ko once lang na babae, walang anak pero malaki na yung vaginal opening, parang hindi ko na i-relate. Pero pag open pa lang niya, kita mo naka-open kagad yung vagina niya. Siguro para kasi nature ng work niya, GRO yata siya. Napakalaki na ng vaginal opening. Pero, tapos yung pag kunwari, multipara or second time niyang manganak. So yung second time niyang manganak is maliit pa rin yung opening. Ginugupit pa rin po yun to widen. Hanggang 3 yata. Pero pag pang-4 na, masyado nang malaki. Minsan malaki na yung butas or yung vaginal opening. Hindi na yun yung mga time na hindi na nagugupit. Kaya nang mag-expand yung vagina into its maximum. Okay? Nagets po ba? Apo, thank you po. Okay. So as the fetal, may question pa po ba regarding episiotomy? Okay, as the fetal head is pushed out of the birth canal, it extends and then rotates to bring the shoulder into the best line with the pelvis. The body of the baby is then born. Okay, pag lumabas na po yung ulo, ang mahirap lang naman talagang palabasin yung ulo. Once na lumabas na po yung ulo, dire-diretso na yung katawan niya yan. Okay, so yun po. Ito yung sa mechanisms of labor. Do you still remember yung ating mechanisms of labor? Anybody who could recite to me the mechanisms Ako po, of labor? Azur po. Azur, okay, Azur. Una Sige. po is yung descent, Descend, then flexion, then, internal rotation, okay. expulsion. Expulsion agad. Ay, ano po, external rotation. Extension, and then external. Extension, external rotation, then expulsion po. Yes, very good. Si Azur, okay, may +2 ka na. Okay. Nursing intervention during the second stage of labor. Bakit yung iba hindi yata nagre-recite? Parang same po yung napa-plus ko dito. Wala na bang iba? Pwede po mag-recite para may additional kayo sa score. Okay. Okay. Nursing intervention during the second stage of labor. Okay, perineal cleansing using warm antiseptic and rinse the area with sterile water. So makikita mo habang nagle-labor si nanay, habang nanganganak si nanay, parami ang dugo, lumalabas ang dugo, the blood is coming out as well as the pupu. Yung feces, tumatae, sabay tae. Bihira po yung nanganganak na hindi sabay tae. Lagi po may pupu. So binubuhusan po lagi natin. Isa sa responsibility, hindi natin hinahayaang may pupung nakadikit sa puwet niya. Bubuhusan po natin to prevent infection. Okay? And then we do the Ritgen's maneuver. Ano po ba yung Ritgen maneuver? Placing a sterile towel over the rectum and press forward on the fetal chin while the other hand is presses downward on the occiput. Okay. So, tingnan natin kung made-demonstrate ko. Okay. So, for example, ito yung bata lumalabas. Okay. So, yung examiner, nakikita niyo po yung kamay ko, yung examiner, kukuha ng cloth, ipe-press niya dito yung puwet. Okay. So, pag press ng puwet, yung isang kamay naman niya, kinakatch yung ulo sa taas. So, for example, ito yung nanay. Nakikita niyo po ako? So, ito yung ulo ng bata. Ito yung puwet ni nanay. Kita po ba ako? Yes po. Okay. So, ito yung ulo ng bata. Ito yung ulo ng bata. Ito yung puwet. So, pe-press ko ngayon yung kamay ko, yung dominant hand ko, catching the fetal head, and then yung isang kamay ko nakapress. Pwedeng pa ganyan. So, while catching the baby, then huhugutin ko ngayon yung ulo. Okay? Nagets po ba? That is the Ritgen's maneuver. Pressing the anus. At the same time, catching the head of the fetus. So, dun sa tomorrow, makikita nyo, meron ako yatang picture dun. Hindi ko na-include dito. Pasensya na. Okay.
And then, continue pushing until the head is delivered. So, dito po, panting na ang ginagawa. Bakit panting or hinga na lang po sa bibig? Kasi iba yung pushing. You know the difference ng pushing at saka breathing. So, pag pushing, umiiri. Di ba pag tumatay ka, umiiri ka. Kapag umiiri ka at alam mong lalabas na yung pupo mo, stop ka na. Relax ka. Inhale, exhale yan. Tip ko yan sa inyo pag constipated kayo. I-renew po siya, pero pag nararamdaman yung andyan na siya, inhale, exhale lang po kayo. Inhale, exhale. Kasi nare-relax na po yung inyong sphincter. Lalabas ng kusa yun. Inhale, exhale lang. Pag nakabungad na, ha? Okay. So, yun po ang ano natin. Kasi kapag andyan na, tapos pinupush mo pa po siya, ibig sabihin, nilalagyan ng force, mapupunit po. Mapupunit po yung vagina ng nanay. Okay? Kasi andyan na yung ulo, matigas yung ulo, at the same time, forceful, bigla po yung lalabas, punit yung vagina ng nanay. So, ayaw natin magkaroon ng laceration. We don't want that to happen. Kaya nga hanggat second stage, ini-episiotomy na or ginugupitan na po. Para kahit na mag-push si nanay, hindi na mag-lacerate. Kasi gupit na malaki na. Okay? So, yun po yung purpose nun. So, kapag nakandyan at hindi kayo mag-episiotomy, relax lang. Hayaan mong unti-unting lumabas. Kasi pag unti-unti, nababanat unti-unti yung perineum or yung vagina. Okay? Pero kapag hindi mo nga nilagyan ng episiotomy, pwede rin siyang mapunit, pero konting punit lang. Kasi kapag hindi ka nag-episiotomy at biglang pinapush mo at ayaw mo episiotomy, malaki po ang laceration, malaki yung mapupunit at mahirap i-repair yung punit kumpara sa gupit. Kasi pag punit, 'di ba, parang yung kanyang edges is irregular. Mahirap pagdugtungin. So pag pinagdugtong mo 'yan, baka mamaya yung peklat niyan or maging tabingi ba siya. So pwede kang idemanda, bakit tabingi? Magrereklamo yung husband niyan. Bakit tabingi po yung perineum ng aking asawa? Okay? Dapat po pantay. Nakangiwi na siya, hindi na siya nakasmile, nakangiwi na siya. Okay? So, yun po. Kailangan even or kung paano po siya napunit, ganun mo rin siya pagdugtungin nang maging maayos naman. Okay? Next. The remainder of the body slides freely without any further difficulty. So, yung katawan nga ng bata, madali nang i-deliver. And then, call out the time of birth once the whole body is born. So, lumalabas pa lang yung ulo, sinasabi mo na time of delivery. Hindi pa po yun yung time of delivery. Once na napalabas mo na buong katawan, pati paa, dun ka palang magko-call out ng time of birth. For example, 9:20, baby girl. Ayan, ganun. Or 9:20, baby boy. Kailangan lumabas muna ang lahat. Kasi minsan, lumalabas na yung ulo, na-stuck, hindi pala lumabas. So, hindi pa yung delivery. Hindi pa masasabing delivery. Dapat lumabas na buong katawan. Okay? Next, skin-to-skin contact with the mother and cutting and clamping of the cord. So, tomorrow, i-discuss po ito paano yung skin-to-skin contact. So, dati kasi kapag dineliver, yung bata hinihiwalay kagad sa nanay. Kasi inaayos yung pusod, pinapaliguan. That is the old, the traditional way. Pero ngayon po, yung sa ating unang yakap, skin to skin. So yung baby, pagkalabas, ilalapag agad sa tiyan ni nanay. Okay? Basa pa yun, ilalapag na. So when you say skin to skin, dapat si nanay, walang sapin yung tiyan. Ang nakikita nyo po kasi, sasabihin nila skin to skin, pero lalagyan po ng cloth yung tiyan ng nanay. So, hindi skin to skin yun. Alisin mo po yung cloth. Ilapag mo yung baby sa tiyan ng nanay nang walang cloth para masabi nating skin to skin talaga. Okay? Yung cloth po, pang dry po yun sa baby. Habang dinadry mo siya, nakalapag siya sa mismong skin ni nanay sa tiyan. Okay? Did you get my point? Okay, and then cutting and clamping of the cord. Ito po yung pag-cut. So, tomorrow din po yan i-discuss. Ika-cut mo na yung cord. At dun po, bukas di-discuss natin gaano kahaba ang pag-cut ng cord. And then, we will discuss now the essential newborn care. Essential newborn care or EINC or ito ENC. Kasi ngayon, essential intrapartal newborn care, bagong labas. Ito kasi yung tradition nyo, dati pa essential newborn care. Pero ngayon, siningitan nila ng EINC. Essential intrapartal newborn care. Kasi in-include nila yung pag-deliver. Dito kasi newborn lang nakafocus pero ngayon in-include na nila yung during labor. Okay, this is the standardized sequence of newborn care services. Fundamentals to ENC includes improving the quality of skilled delivery and post-delivery care.
while improving access to facility waste for mothers and newborns. It is based on current evidences that show reduction in neonatal mortality and morbidity. So, in-implement po nila itong ENC kasi napapansin nila maraming bata ang namamatay after delivery because of infection. Okay? So, para po ma-prevent yan o yung infant or neonatal mortality and morbidity or nagkakasakit. When you say mortality, pagkamatay. When you say morbidity, nagkakasakit or nagkakaroon ng infection. Ayaw nating nanganak yung pasyente tapos may sakit naman yung baby or namatay yung baby. So, in-implement po nila itong program na ENC. Okay? To reduce, dapat nga, para hindi lang to reduce, di ba? Dapat to stop the neonatal mortality and morbidity. Pero we can hindi natin hold ang buhay ng baby, di ba? So kaya siguro to reduce neonatal mortality and morbidity. May question po regarding that or the ENC. Okay. This is the 4-time bound interventions of ENC or the protocol. When you say protocol, it is a must. Dapat gawin. SOP po, Standard Operating Procedure, implemented by the DOH as based on the WHO standard. Okay? So, inaral po nila ito bago nila pinadisseminate sa lahat ng hospital at pinadisseminate din the same with the students, the nursing students, para mo po i-implement. Okay? So, ganun po siya ka-importante. Okay? Ito yung 4-time bound. So, ibig sabihin, 4-time bound, di oras to. Naka-oras. Hindi pwede, isang oras kang magdadry ng baby. So, 30 seconds lang po yan. So, mamaya isa-isahin natin. Okay, ano po itong 4-time bound intervention? Immediate and thorough drying. Pagkalabas ng baby, so dapat daw immediate and thorough drying. Ikagad punasan at bilisan. Dapat, kung pagkalabas, i-catch kagad natin ng towel, ilapag kagad sa nanay, i-dry ng maigi. And then, early skin-to-skin contact. Okay? Early skin-to-skin contact. So, lapag natin sa nanay para skin-to-skin sila. And then, properly timed cord clamping and cutting the cord. Non-separation of the newborn from the mother for early breastfeeding initiation and rooming in. So, hindi mo dapat isa-separate yung baby tsaka nanay within 6 hours. Naka-time siya, kaya nga time-bound. Okay? Isa-isahin po natin siya. Ay, naku. Hindi pala siya inisa-isa. Siguro bukas dun sa ano. Okay? So, balikan po natin yung ito sa episiotomy. Napunta uli sa episiotomy. Okay. So, siningit po yun kasi sa delivery. Okay. Episiotomy, an incision made in the perineum primarily to prevent laceration. The other purpose is prevent prolonged and severe stretching of muscles supporting the bladder or rectum. It reduces duration of the second stage when there is hypertension of the fetal distress. It enlarges the outlet as in breech presentation. So, kahit hindi naman breech presentation, kahit cephalic presentation, they still do the episiotomy as once na observe nila that the vagina is too small for the fetus to be delivered. Okay, the types are the median, from middle portion of the lower vaginal border directed towards the anus. The mediolateral, it begins in the midline but directed laterally away from the anus. It could be on the right side or it could be on the left side. Depende kung sino mag-episiotomy. Kung right-handed yung nagpapaanak, so naturally, ang focus, ang direction ng scissor mo is on the left side ng nanay. Tama ba? Kung right-handed, sa left side. Kung left-handed naman, sa right. Tama. Kung left-handed yung nagpapaanak sa left side din. Tama ba? Kasi ang mas comfortable yung nagpapaanak dun sa kung saan siya gugupit. Okay? Next. Third stage. So, tapos na tayo sa first stage. Ano nga yung first stage natin? Cervical dilatation. Second stage, fetal delivery. Third stage is the placental stage. It begins with the delivery of the baby and ends with the delivery of the placenta. So, yun po yung coverage niya. Fetal delivery and ends with the placental delivery. Ano po ba yung signs of placental separation? So, kailan ba dapat lalabas ang placenta? So, napaanak na natin yung nanay, lumabas na yung baby. So, naiwan naman ang placenta. Mga ilang minuto po ba tayo mag-aantay bago lumabas ang placenta? Okay? Maximum of 30 minutes. Pero dapat 20 minutes lang po, automatic dapat lumabas ang placenta. Hindi po tayo pwede mag-antay ng 1 oras, 2 oras. Kasi baka mamaya mamatay na yung nanay because of hemorrhage or internal bleeding.
Or makikita mo kasi habang lumalabas yung placenta, umaagas yung dugo. Matatakot ka sa sobrang dami minsan. Okay? Pero within 20 minutes, dapat mapalabas mo po siya. Pero kung hindi mo po palabas, refer mo kagad ang pasyente mo. Okay? You call a doctor or refer your client to the nearest hospital. Doon po, maraming namamatay na pasyente. Okay? So, ano po ba yung sign na nagse-separate yung placenta? Okay, the Calkin sign. Ano po ba yung Calkin sign na yan? Makikita mo yung uterus niya umaangat. Kasi pag nanganak na, syempre, liliit na yung tiyan, di ba? Pero still, hindi naman ganun kaliit na parang normal. Medyo malaki pa rin po siya. Pero sa Calkin sign, makikita mo, biglang nagiging globular. Parang may biglang bukol na umalsa sa tiyan ng nanay. So the uterus, because the uterus becomes round and firm again, rising high to the level of the umbilicus. Makikita mo, nasa level na siya ng umbilicus. At pag kinapa mo, parang bato na matigas. Yun po yung contracted uterus. Pag hindi mo nakakapang contracted, ibig sabihin wala kang nakapa. Ma-soft yung tiyan ng nanay. Flabby and saggy. So, ibig sabihin nun, relax ang uterus. Mapapansin mo yung dugo, mabilis umagas. Okay? Pero pag minasage mo yung kanyang uterus, makikita mo walang dugong lalabas. Kasi well-contracted yung uterus. Kasi kapag nagko-contract yung uterus, ibig sabihin nagsasara rin po yung mga blood vessels. Okay? So, yun pong Calkin sign, dapat makita mo as a sign of placental separation. Okay, matigas po ito. Mapapansin mo at makakapa mong matigas. And then another sign, sudden gush of blood from the vagina. So makikita mo biglang oozing yung blood coming out from the vagina. That is one sign. Another sign pala. So yung una is Calkin sign, pangalawa is sudden gush of blood, and then the third one is lengthening of the cord. Okay, makikita mo nagle-lengthen, or pag hinatak mo po yung pusod, kasi di ba kinat mo na yung baby, na-separate na siya dahil kinat mo na. So, yung remaining na pusod, hawak-hawak mo ngayon yan kasi ikaw nagpaanak. Anong gagawin mo? Papaikutin mo ngayon yung remaining pusod doon sa forceps na hawak mo. So, habang pinapaikot mo, nagle-lengthen siya or parang sumasama, anong tawag dito? Umaarya. Umaarya ba yung sumasama yung pusod? So, lengthening of the cord from the vagina. So, itong tatlong pong ito is very important para malaman mong nagse-separate ang placenta. Kapag hindi po nagse-separate, you call a doctor, refer your client. So, ito po yun ha, tandaan. Kahit na nasa delivery room kayo, usually pag nag-a-assist kayo, students nag-a-assist sa doctor na nagpapaanak. Ito po yung lagi nilang tinatanong sa student, what are the signs of placental separation? Dapat ready kayo dyan. Alam nyo dapat yan, kabisado nyo. Kasi iisa-isahin kayo ng doktor dyan. Malalaman nila kung alam nyo or na-appreciate nyo, kung naiintindihan nyo yung bawat sign. Okay? So, yan po. Lagi yan, sa dami ng estudyanteng na-follow up ko, laging yan ang tanong. Kasi this is the time na relax na. Kasi 20 minutes, di ba? 20 minutes na nag-aantay. So, ang focus ng doktor, hindi na sa pasyente, sa inyo na nafo-focus. So, habang nag-aantay kayo ng 20 minutes, tinatanong na kayo niyan. Ano ang sign ng placental separation? Anong klaseng episiotomy ang ginawa? Ano ang management? So, yan na po. Prepare na kayo pag nag-duty kayo. Okay? Next, type of placental delivery. So, yung placenta, paglabas niya, kung lalabas na siya, meron tatawag natin Schultz, ewan ko paano nila yan pinopronounce, whatever, Schultz or Scholz, and then the Duncan. So, yung Schultz, yung placenta separates at the center, presents the fetal surface as is shiny. So, unang lalabas yung fetal side. Ito yung fetal side, yung shiny. Schultz as in shiny and smooth. So, makikita mo yung, meron ba ako rito? Ito pala. Okay. Ito po yung placenta. Ayan. Ito po yung Schultz part. Ito po yung Duncan. So, ibig sabihin, nag-separate unang lumabas ito pong, ito, makikita mo. Ito yung pusod Ayan. Ayan, karugtong na pusod. Ito yung pusod. Shiny. Yan, di ba? Shiny siya. Smooth. Unlike sa Duncan, ito yung maternal side. Ito po yung nakakapit sa matris. Nakakapit siya. So, pag lumabas siya, ayan ang makikita mo kagad. Nakabungad sa'yo. Meaty. Dirty. Kaya nga Duncan. D as in D. Dirty. Duncan. A po yan. Hindi Duncun. Hindi. Ewan ko paano ba i-pronounce. Basta A po ito. D-U-N-C-A-N. Yan po ang proper niya. Okay. Duncan. Ayan. Pag yan po ang unang lumabas, mapapansin mo madugo.
madugo ang paglabas ng placenta. Pero pag ito po ang lumabas, hindi ganun kadami yung dugo. Okay? Kinakatch po natin ito hanggang dun sa kahuli-hulihang membrane. Kasi pag may naiwan kahit kapiranggot, magkakaroon po ng bleeding. Dapat po ma-evacuate lahat. So yun po yun, makikita mo nanganak na pero bakit dinugo pa? Ibig sabihin may naiwang placenta. May naiwan sa loob. Dapat po malinis. Kaya makikita mo, yung mga doktor, after nilang magpaanak or kung sino man yung magpaanak, pinapasok nila yung kanilang kamay sa loob. Mapapasok kahit half ng kanilang arm. Makikita nyo. So, minsan yung arm hanggang dito na ipapasok sa loob ng nanay just to cleanse and evacuate. Nakikita niyo yung kamay ko? Okay? Hanggang dito na ipapasok yung kamay just to cleanse or to evacuate what's inside. Okay? With your glove hands, of course. Ito, may question pala si Rora, hindi ka nag-question. Ma'am, ask ko lang po if one the factor of infection sa baby is yung exposed niya sa anus inwali which contain poop po. Opo, it could be a source of infection yung paglabas ng poop. Kasi 'di ba, marami na ring bacteria. Once na lumabas na yung pupo, magkakaroon kagad yan ng bacteria eh. So, magiging source po yun ng infection, lalo na kung nagkalat na yung pupo. Di ba sabi nga natin, habang nanganganak si nanay, pupo ng pupo. So, source of infection po yun. Dirty po yun. Okay? Pag may question po, hindi ko nakikita kasi yung chat box, pwede po kayong magsalita. Okay? Saan na ba ako? Okay? May question po ba dito sa placenta? Naintindihan po ba itong placenta na to? Okay. Placental expansion. Delivery of placenta by bearing down effort. So, pwedeng konting ire. Okay. Delivery of placenta by Brandt-Andrews maneuver. So, ano yung Brandt-Andrews maneuver? Downward, sideways, gentle traction of the cord. Delivery by Creed's maneuver. Okay. Gentle pressure on the uterine fundus. Okay. Naku, dapat pala dagdagan ko yung aking picture. So, Brandt-Andrews maneuver. Paano ko ba ito i-describe? Okay. Nakikita nyo po ito. Kunwari ito yung pusod ng bata. Kita po ako. Kunwari ito nasa loob pa. So, may forceps ka. Kunwari ito yung forceps mo. Okay, yung gunting mo ba na pinang-ipit doon. Okay, yung Brandt-Andrews po, iroroll mo yung cord ng bata habang hinahaatak mo po pataas, pababa, pataas, pababa, and then patagilid. Nakikita mo po, pataas, pababa, patagilid. So, parang nilulusen mo sa loob. Nakikita po ako? Yes po. Okay. So, yung Creed's maneuver naman, yung kamay ng examiner, so naka-gloves ka, so kailangan sterile din yung top ng nanay. So, palpating the fundus of the uterus, sabi nga natin, di ba, dapat nakaangat yon at matigas. So, yung isa naka-push, yung isa naman catching inside. Okay. Getting the placenta. Okay. So, yun po ay ginagawa. Makikita nyo naman yan kapag nasa delivery room na kayo, paano ginagawa. Ang kailangan lang, meron kayong idea ano yung mga tawag doon. Pag nakita nyo yung pusod, ginagalaw-galaw na. Okay, Brandt-Andrews maneuver po. Kapag pressure doon sa uterine fundus, that is the Creed's maneuver. Iba yung Creed's prophylaxis sa Creed's maneuver. Yung Creed's maneuver in relation to the placental expulsion. Yung Creed's prophylaxis naman po, yun yung pag-apply ng ointment sa mata ng newborn. Iba naman po yun. Pareho lang silang Creed's. Pero iba yung maneuver, iba po yung prophylaxis. Okay? Nursing intervention during the third stage of labor. Observe lochia for color and amount. Ano po ba yung lochia? Ito yung parang menstruation ng nanay. So, di ba, yung tayo, kapag hindi buntis, hindi naman tayo nanganak, ang tawag natin menstruation. Pero pagkatapos manganak, after mga 3 days, may lumalabas pa pong dugo dyan. Ang tawag natin dyan, hindi menstruation, kundi lochia. Okay? Lochia po. And then, observe the lochia for color and amount. Okay? So, dapat bright red yung umpisa. So, makikita nyo yan mamaya. Isa-isa din natin. Then, offers fluid as indicated. So, kung gustong uminom ni nanay, kasi pagkatapos niyan mga anak, pagod na pagod yan. Di ba? Kaire, exhausted, tired. And then, kung gusto niyan tubig, pwedeng painumin.
Okay. Palpate fundus immediately after delivery of the placenta and then massage gently if not firm. Sabi nga natin, dapat firm. Ito yung isa sa responsibility ng estudyante. Estudyante monitor namin para tumigas yung mattress. I-massage mo yan. Tuturuan naman kayo paano pag-massage. Palpate fundus at least every 15 minutes for first 12 hours. Okay? So, di ba 8 hours lang kayo? So, dapat within 8 hours, pinapalpate nyo yung kanyang fundus every 15 minutes. Okay? And then, inspect for perineum. Tingnan nyo rin. Baka mamaya bumuka yung tahi. Dapat hindi bubuka. And then, assist with maternal hygiene. So, palitan nyo ng gown. So, kasi nasa delivery table pa ito eh. Palitan nyo ng clean gown, bigyan nyo ng warm blanket, lagyan nyo ng perineal pads, kasi hindi naman niya kayang maglagay sa sarili niya. Kayo po ang may obligasyon nito. Diba? When you place perineal pads, from the front to back. Hindi yung from back to front, di ba? From the symphysis pubis, from the vagina down to the anus. Okay? So, ganun po tayo maglagay ng perineal pads. At hindi po natin nilalagyan ng alcohol. Kasi nung traditionally, yung ibang nanganganak, pag sabay ng anak, pinalalagyan ng alcohol yung perineal pads para raw wag ma-infect. Hindi po tama. Mahapdi naman masyado yun. Pahirapan mo po yung pasyente. Ang importante lang po rito, maayos ang pagkatahi, malinis ang pagkatahi. At nililinisan ng nanay. Ini-instruct po natin ng nanay na linisin, huwag matakot hawakan, i-press. Para kasi kung sakaling may pumasok man ng bakterya, magnana ang loob. Lalabas din siya pag pinress. Huwag matakot linisin. Dapat nga doon ang concentration ng linis, doon sa may tahi. To prevent infection. Kasi yun ang gusto ng bakterya, di ba? Yung warm, dark, and moist. Di ba? Warm sa loob. Tapos dark pa. Tapos moist pa. Yun ang gusto ng bakterya. Kaya nga dapat mas lilinisin yung portion na may tahi or may sugat. Okay? So, and then, this is the right time also to promote beginning relationship with the baby and parents through touch and privacy. So, 6 hours na magkasama, magkayakap yung baby tsaka yung nanay. Okay? And then, administer medication as ordered, needed, methergine or pitocin added to the IV if present. So, ito po, in order naman po ng doktor. Okay. Malalaman nyo na yan kapag nasa DR kayo. Okay. The fourth stage of labor, ito nanganak na yung pasyente na transfer na from the delivery room papunta sa ward. Okay, nasa ward na ang pasyente. So, nasa recovery stage na siya. It is the first 4 hours after birth of the placenta. It is the most critical stage for the mother because of unstable vital sign. At sometimes, dito rin nangyayari, nagkakaroon ng hemorrhage. Kasi kung hindi naman kasi nakikita natin kung may naiwan sa loob ng uterus, di ba? So, kung may naiwan man, this is the time na nakikita mo, ay, dumadami na yung dugo. Pag nangyari po yun, i-refer, ibabalik po uli yan sa delivery room. Magraraspa na sila. So, yung raspa naman po, instrument yun, with the use of the curette, kinakayod ng parang maliit na sandok yung loob ng uterus to evacuate lahat ng naiwang placenta. Okay? So, yung raspa po ang tawag doon. DNC sa medical term, dilatation and curettage. Sa Tagalog, raspa. Okay. Ano po yung mga nursing intervention during the fourth stage? Ang gagawin mo na po dito, you check mother's blood pressure, pulse, respiration every 15 minutes for the first 2 hours or until stable. So, 2 hours kang nagmo-monitor ng vital sign every 15 minutes. Usually, ito po yung nagiging obligasyon nyo pag nasa ward kayo, di ba? So, kung naka-duty kayo sa ward, paglabas ng pasyente from the delivery room, ika-catch nyo yan. You will receive the endorsement and then mo-monitor mo na po yung kanyang vital sign. And then, inspect mo po yung perineum every 15 minutes for the first 2 hours. And then, palpate fundus every 15 minutes for the first 2 hours. Massage gently if not firm. Kasi minsan nagre-relax. Okay? And then, check lochia for color and amount every 15 minutes for the first 2 hours. Encourage mother to void, particularly if fundus is not firm or displaced. So, kababamaya puno yung bladder. Hindi na naman makakontract. Sabi nga natin, gusto natin contracted ang uterus for the first 2 hours. Pero kung puno yung bladder, marirelax siya. Madadaganan kasi siya. Okay? And then, apply ice to the perineum if swollen or if with episiotomy. So, ice doon sa perineum. Pero, usually, ang ice po na nakikita nyo is nasa fundus ng uterus. Hindi pa ako nakakita ng mismong in-apply sa perineum, yung yellow. Okay? Pwede rin po siguro kasi
isinuggest nila rito. Pero usually, nakikita ko yung yellow is nasa fundus ng uterus, not on the perineum. Okay? Pero siguro kung madugo yung episiotomy, pwedeng lagyan ng ice. Ano po ba ang purpose ng ice? Para ma-preserve po ba? Ano ba purpose? Vasoconstriction po. Yes, vasoconstriction. Very good. Sino po yun? Mr. Aura po. Mr. Rora, marami na akong utang sa'yo. Okay. Okay. Next is, ano pa po ba? Ito. Danger sign during labor and delivery. Ano yung mga danger sign nung nagle-labor? So, balikan uli natin. So, kanina, alam niyo na yung mga signs na mga dapat nyo makita. Pero ito mga danger sign. So, kasi pag nagpapaanak ka, dapat alert ka rin. Alam mo kung ano yung normal, alam mo yung abnormal sign. So, ito po yun. Sa maternal danger signs, on the part of the mother, high or low blood pressure. Pag masyadong mataas at masyadong mababa ang BP, danger sign po yan. Abnormal pulse, alam naman natin, di ba? Alam naman natin ang baseline. Dapat 60 to 80. Okay, above 80 or more than 100, danger sign po yan. Below 50, danger sign din po. Inadequate or prolonged contractions. So, ibig sabihin, masyadong mahina yung pag-contract. Sakit na si nanay, pero iyak na siya, pero yung pala, ang ang tawag nito, ang lambot pa ng tiyan. So, that is inadequate. Or prolonged contraction, masyadong mahaba yung duration. Inaabot ng 1 minute. Di ba sabi nga natin, 90 seconds lang. More than a minute pala yung 90 seconds. So, ginaabot ng 3 minutes na duration. Hindi na po tama yun. Contractions ang hinaabangan nating 3 minutes, pero not the duration. Okay? Abnormal lower abdominal contour. So, ibig sabihin, iba yung shape ng tiyan. Baka mamaya magkaroon ng rupture of the uterus. Okay. So, makikita mo, iba yung shape. So, dapat alam mo yung normal shape ng tiyan habang nag-labor si nanay. Increasing apprehension or mas nalilito si nanay, parang mas takot na takot. So, that is the maternal danger sign. So, abangan mo po ito. Kasi pag ganito, you have to refer your client to the doctor. Okay? Then, fetal danger sign. Kasi ang doctor, hindi naman po nakamonitor yan eh. Sino nagmo-monitor yan? Kayo. Nurses. Kayo lang po yung nagre-report sa doktor. Pag ni-report nyo, tsaka lang sila pupunta. Kaya this is your obligation to monitor the mother during labor. And then, fetal danger sign. So, kayo rin po ang gagawa nito. Nire-refer nyo lang sa doktor. So, ano yung makikita mo abnormal sa baby? High or low fetal heart rate. So, alam naman natin, ang heart rate is 120 to 160 sa newborn. Above 120 or above 160, ibig sabihin fetal distress. Di ba? Ibig sabihin, there's a problem inside. Di ba? And then, meconium staining, ito po yung pupo. Nung pinaanak mo yung pasyente mo, kulay green na yung kanyang bag of waters. So, dapat po kasi, di ba, clear or colorless. Pero sa kanya, kulay green na or kulay yellow na. So, ibig sabihin, meconium staining. The baby needs antibiotic kapag ganito. Pag hindi mo po ito ni-report, pwedeng mamatay ang pasyente because of sepsis. Ano po ba yung sepsis? Do you have any idea of sepsis? Infection po. Opo, infection of the blood na yun. Infection of the blood na po yun. Ibig sabihin, marami na, kumalat na. Kasi na-absorb na ng katawan yung infection, kaya kumalat na. Infection of blood. Pag sa blood na po, di na natin minsan kayang habulin. Kasi yung blood, di ba, umiikot. Paano mo habulin yung umiikot? So, kailangan ng massive antibiotic nito. Kaya kailangan mong i-report, meconium stain po, very thick. Ibig sabihin, masyadong malapot na. Okay? Pag yellow, okay pa yun eh. Pero pag green na talaga yung bag of water, nakita nyo, at naninilaw na yung balat ng bata, ibig sabihin nun, kailangan niya ng antibiotic. I-report mo kagad sa doktor. And then, ano pa yung another danger sign? Hyperactivity. Masyadong malikot, masyadong magalaw. Nasa loob pa lang yung baby, galaw na ng galaw. So, there's a problem inside. Hindi siya dapat masyadong magalaw, especially kapag nagko-contract, hindi siya makakagalaw kasi sumisikip sa loob. Tapos nakakagalaw pa siya. So, ibig sabihin, may problem. Okay? And then, low oxygen saturation. So, dito po makita mo yung bata ayaw maging pink. Di ba? Dapat pink ang color niya after few hours. Pero itong bata na to, nanganak na, pero blue pa rin yung kanyang labi, yung kanyang daliri. Di ba? Yung kanyang mga finger beds, nail beds. Ano pa rin ibig sabihin? Kulang siya ng oxygen. So, inire-report din po ito sa mga pedya naman.
Okay? So that ends with our intrapartum. So tuloy po tayo sa postpartum, ano na. Didiretso ko na po may question po ba sa intrapartum? So when you say intrapartum, during delivery. Postpartum, after delivery. Post means end or tapos na. Diba? After. Okay? May question po ba sa intrapartum? Sa danger sign? Sa chat box ba meron? Tignan ko nga. Wala naman po. Mag-question po pag kailangan mag-question. Okay? Postpartum na po tayo pagkapanganak. So ito na si nanay. Nanganak na po siya. Very gorgeous si nanay rito, di ba? Seductive na ang look niya. Okay. Okay. Postpartum period. Postpartum period is a puerperium. From the Latin word puer means child and parere to bring forth. Okay? It is the 4th semester of pregnancy. Okay? Next, it refers to the 6-week period after childbirth. So, ito hanggang 6 week natin, minomonitor yung nanay during the postpartum. The woman's body returns to an essentially pre-pregnant condition. So, yung before pregnancy, babalik na unti-unti yung katawan. Hindi naman pagkapanganak, balik agad. Hindi po. It takes time. Okay? Makikita nyo yung mga changes sa katawan ng nanay physiologically. And then retrogressive, nagkakaroon po ng involution of the uterus and the vagina. Lumiliit na yung matres, yung vagina niya, bumabalik na rin sa pre-pregnant condition. Pag sinabi naman natin progress, yung mga bumabalik, yung matres at saka yung vagina. Pag nagsasabi natin nagpo-progress, ito naman po yung nangyayari. Nagkakaroon ng production of milk for lactation, and then restoration of the normal menstrual cycle, and then the beginning of a parental role. Okay? Dito dapat ma-achieve ng nanay ito. Okay? Dapat mangyari. Okay? Next, psychological changes of the postpartum period. Okay, postpartum period, behavioral adjustment phases of the puerperium. So, ito po yung psychological changes ni nanay. Di ba pagkapanganak, minsan iyak ng iyak, wala namang dahilan. So, may mga behavioral adjustment din kasi. Okay. So, number 1 is the taking in phase. Ano po ba yung during that phase? Ano yung nangyayari? It is a time of reflection, wants to talk about her pregnancy, especially about her birth and labor. Okay? So, nakakausap na siguro kayo ng mga nanganak, di ba? Ano ba ang usually topic pag pagka uwi sa bahay? Ang topic niya ay yung nangyari sa kanya dun sa hospital, di ba? Yung kanyang labor. Yun ang gustong pinag-uusapan ng nanay. Because nasa taking in phase pa kasi siya. Okay? Normal lang naman po yun. Napag-usapan yung nangyari nung nagle-labor siya, kinukwento niya, di ba? Ang sakit-sakit, 3 oras akong nag-labor, yung nurse, napakasungit, ganyan, di ba? So, yun po. Ang kailangan mo lang gawin dito, makinig ka lang. Okay? Pakinggan mo lang. Or kung ikaw man yung kamag-anak or kaibigan or kapatid or kung sino man, makinig lang po ang kailangan dito during this phase. And then, kasi kapag hindi niya na-overcome tong 3 phases na to, yun po yung tinatawag nating postpartum blues. Or nagkakaroon ng postpartum depression. Okay? So, ayaw nating mangyaring nagkakaroon ng postpartum depression that will leads to psychological problem. Ewan ko kung nakarinig na kayo ng nanganak lang, parang naloka na. Nakarinig na po kayo nun? Hindi pa. Wala po. Wala pa. Ito yung sabi nila nahanginan, nanganak nahanginan, kaya naloka. May mga ganun kasing kaso. Yun kasi ang impression. Kasi ang hindi nila Ma'am, naintindihan. question lang po. Yes po. Ma'am, kasama din po dyan yung mga nalaglagan, ma'am, diba? Yes, opo. Nalaglagan. Kasi they also undergo these psychological changes. Kasi nagbuntis din sila eh. Except kung ang nalaglag is sinadya or intentional yung kanyang abortion. Kasi di ba maraming klaseng abortion. May intentional, may yung mga pero yung mga spontaneous, yung inaalagaan na tapos biglang nakunan pa, they undergo different stages po. Kaya kailangan natin ng moral support from the family. Usually, family po ang
ang nakakapunan nito. Pero sa hospital kasi, since minsan ilang araw o ilang linggo nasa hospital pa sila, so kayo po ang makaka-observe nito sa pasyente. Okay. Ang kailangan nyo lang rito makinig. Okay. So yun po. May question pa po? Did I answer you right? Yes po. Okay. May question pa po ba? Okay. During this Ma'am, taking... ano po? Ano po? Postpartum depression din po ba dyan sa stage na yan? Sa mother? Kailangan ma-overcome niya po itong 3 stages na ito. Pag hindi niya na-overcome at walang support from the family, pwedeng ma-develop ang postpartum depression. Kasi kailangan niya ng somebody eh. Kasi 'di ba, she undergone through mga pain, 'di ba? So tapos nobody will going to attend, well, nobody will support her psychologically. Kailangan niya po, kailangan ng family ng isang nanganak. Support ba? Okay, kasi nag-undergo siya. Normal po na mag-undergo lang po siya nito. Pero kailangan ma-overcome niya itong stages na ito. Itong psychological changes. Kung yun nga na-observe niyo or naririnig niyo yung nanganak lang, naloka na, parang nawala sa sarili. So wala po kasing support ng family. Siguro kung may family man, hindi sila ganun ka-close or walang pakialam. So kahit na po ilan ang naging anak, still nag-undergo pa rin sila ng psychological changes. Okay? Question pa po? Na-answer ko ba ang question? Yes po, ma'am. Oh, may magche-check. Meron ba nagle-lecture din dyan? Teacher po kasi si Mami, nagtuturo din. Nagtuturo. Katabi ko po. Katabi mo. Kala ko Tinuturuan magche-check. ko rin po. Pareho pala kami. Kasi ako rin, nasa taas ako kung napapansin nyo, yung anak ko rin nag-ongoing. Kaya dito rin ako sa baba dahil nagkakasabay kami. Okay. Next, sa behavioral adjustment pa rin po tayo sa taking in phase. The woman is largely passive during this time. When you say passive, sunod lang siya ng sunod, di po ba? O Mrs., kumain ka na, kakain na yan, di ba? O Mrs., kargahin mo yung bata. Wala siyang initiation, wala siyang kusa ba during this period, during the taking in phase. Kung ano lang yung sabihin ng bantay, yun na lang ginagawa niya. Mrs., uminom ka na ba ng gamot? Hindi pa po. Uminom ka na, Mrs., ng gamot. O, Mrs., chinek mo na ba yung baby? Nagpalit ka na ba ng diaper? Hindi pa po. Pakicheck po, Mrs., pakapalitan. So, very passive si nanay during this time. Kasi, naka-center pa po ang attention niya rito sa sarili niya eh. Okay? So, the woman is largely passive. So, pagpasensyahan nyo na po, talagang naroon pa siya sa taking in phase wherein you need more instruction and advices to this mother. Okay, the dependence is due partly to her physical discomfort from possible perineal stages. Okay, after pains or hemorrhoids, partly to her uncertainty in caring for a newborn, and then partly from extreme exhaustion that follows after childbirth. Okay, she holds the child with a sense of wonder. So dito hindi pa siya makapaniwala. Talaga bang may anak na ako? Ito ba talaga yung anak ko? So lalo na kung first baby, di ba, hindi makapaniwala, may anak na pala ako. So hindi pa niya na-internalize, ang alam niya lang lagi pa siyang buntis. Okay? And then she needs time to rest and regain her physical strength and to calm and contain. Naputo lang aking lecture. Okay, siguro yun na po yun. To be calm. Okay? Hindi ko na alam kung nagkasunod niya, nawala na. Okay. The taking hold phase. Okay. After the taking in ibig sabihin puro sa sarili. Self-centered si nanay rito. Walang pakialam muna sa baby. Hindi pa siya makapaniwalang may anak na siya. Okay. And then, the taking hold, ito na yung hahawakan niya na yung baby niya. So, taking hold phase. So, a woman begins to initiate action. So, this is the right time to do health teaching or demonstration on how to take care, on how to change diaper, on how to burp the baby. So, this is the phase wherein you do that. Kasi kapag tinuro nyo, Mrs., ganito po kayo magpalit ng diaper, ganito po, pag tinuro nyo po siya sa taking in phase, hindi niya kayo maiintindihan. Kasi nakasentro pa yung kanyang attention sa sarili niya. Pag tinuro nyo, uulitin nyo po uli kasi hindi niya natandaan. Okay? Kasi ang tamang time when to do health teachings for the postpartum patient is the taking hold phase. Wherein ito na, meron na siyang sariling initiation. Meron na siyang kusa ba na alagaan yung anak niya. O, Mrs., ganito po ang paghawak sa baby.
Okay, ganito po ang pagpalit, ganito po ang pagdamit sa baby. Okay, now she takes a strong interest to take care of her child and begins maternal role behaviors. Okay, so mag-start na siya, kargahin ang anak niya, padedehin niya. So dito po tuturuan nyo, hindi nyo pa niya alam paano mag-breastfeed, paano mag-posisyon ng baby during feeding. Meron, bukas dun ituturo rin po sa inyo paano yung proper attachment ng baby sa breast ng nanay. Kasi kapag hindi siya properly attached, iiyak lang ng iiyak ang baby at yung nanay madi-discourage, madi-disappoint po. Sa susunod, ayaw niya na magpadede. Hindi niya raw kasi kayang mapadede, walang gatas na lumalabas kasi hindi nasasakil ng maayos yung breast. Kaya hindi nagpo-produce ng milk. So, yun po ang nagiging problema. Ang nangyayari, pag-formula feeding si baby, bibili na kagad yan ng bote kasi kaysa iyak ng iyak yung baby, titimplahan na lang nila ng gatas para mabusog. So, magiging unsuccessful yung ating breastfeeding na pinopromote. As a nurse kasi, di ba, tayo yung nagpo-promote, Mrs. magpadede ka, hindi pwede po, bawal po sa hospital. Kasi sa baby-friendly hospital nga nowadays, hindi na po pwede ang bote. Once na nakita may nagbisitang from the DOH at nakitang mayroong bote sa gilid ng nanay, i-close po yung hospital, hindi na bibigyan ng permit to operate. Kasi batas po yun, pwedeng idemanda ang hospital. Dapat kasi ang pinopromote natin, breastfeeding. We do not allow bottle feeding. Sabi nga kasi sa DOH, yung bote ay yung gatas ng baka. Kasi yung mga formula milk, saan ba galing yan? Di ba sa baka? So yung baka, binigyan ng gatas para sa anak niyang baka. Yung tao, binigyan ng gatas para sa anak niya ring tao. Hindi pwedeng yung gatas ng baka, ipadede mo sa tao. Diba? May gatas naman yung tao. Bakit hindi yung tao ang magpadede sa anak niya? So yun po. Okay? Marami pong mga beliefs dito yung mga nanay, maraming reklamo, lalo na pag ayaw nilang magpadede ng baby, kesyo masisira yung figure, lalawlaw yung dede. So kayo po ang mag-health teaching nito, paano wag lumalaw ang dede. Okay? Ano pa po ito rito? She often feels, so tuloy po tayo sa taking hold phase, she often feels insecure about her ability to take care of her new child. So, minsan na insecure, hindi nila alam kung tama yung ginagawa nila. Pero kayo as a nurse, kayo magre-reassure, Mrs. okay lang yan, simula pa lang naman ganito po ang gawin nyo. So, tutulungan nyo siya para maging successful yung pag-alaga sa baby niya. So, umpisa talaga, pag umiyak ang baby, minsan iiyak na rin ang nanay. So, dalawa na silang umiiyak. Sino yung i-attend mo? Unahin mo si nanay kasi para maalagaan niya ng maayos yung baby niya, para mapahinto niya rin yung baby niya. Okay? And then, she needs praise for the things she does well to give her confidence. Okay? O, syempre, pag nagawa niya ng maayos, ay, Mrs., okay na, marunong na kayo mag-alaga ng pusod. Ganito lang po gagawin nyo. Ayan, tuturuan nyo siya. Para mag-gain naman niya yung confidence. Para sa susunod, alam niya na, hindi na siya matakot. Okay? Kasi yung takot lang naman pag hindi ka sure sa ginagawa mo, di ba? Pero pag alam mo na, okay na yun. Okay. For many young mothers, learning to make decisions about their child welfare is one of the most difficult phases of motherhood. So, dito po, minsan, di ba, pag nakikita mo, lalo na yung mga bata nga raw na nanay at yung mga first na nanay, pag umiyak ang baby, iyak na rin siya. Hindi ko alam bakit siya umiiyak. So, hindi niya malaman anong gagawin. Minsan nga, nurse na ha, pag umiyak yung anak niya, parang nalilito na siya, nawawala ang pagka-nurse, natataranta. Okay? So, pero kung alam mo po ang gagawin at ikaw nandyan ka sa tabi niya, mag-guide mo siya. Mrs. huwag ka umiyak, tignan natin kung paano gagawin, ano bang nararamdaman. Minsan, yung baby, sabi ko sa yung estudyante lumapit, Ma'am, iyak po yung baby. O, chinek mo na bang lahat? Ma'am, chinek po na, tulungan mo po kami, ba't iyak na iyak na. So, nung tinignan namin, hinubaran namin yung baby, yung pala, yung mittens niya, yung parang gloves niya sa kamay, meron lang palang sinulid, nakapulupot sa daliri, pulang-pula na yung daliri. Kasi siguro yung mittens hindi nalaban. Kasi dapat pag bago yung mittens, yung baligtad na part, yung right part ang naka-touch doon sa kamay ng baby. Kaso siguro hindi nila na-inspect na maayos yung mittens. May mga sinulid na nakalawit-lawit. Bumulupot sa daliri ng baby. Kaya pala iyak ng baby, yun lang pala ang cause. So, yun po. I-assess mo lang ng maigi. Check mo mula ulo hanggang paa yung baby. Minsan, yung diaper lang, di ba? Yung diaper niya, masyado na parang umihimag damag, kinabukasan, iyak na iyak yung baby. Yung pala, skin irritated na yung kanyang puwet. Pulang-pula na yung puwet. Yun lang pala ang dahilan. So, i-guide mo lang ng maayos yung nanay para maging maayos din pag-alaga niya sa baby.
So that is for the taking hold phase. Now, the letting go phase. Okay, itong letting go phase naman, the woman finally redefines her role. Dito accepted na niya na meron na siyang bagong role, nanay na siya. So, kailangan niya ng alagaan ang anak niya. Hindi niya pwedeng ibigay sa lola at ang lola ang mag-alaga. Okay? So, dapat alam niya na yung role niya. So, kung dati dalaga siya, gimmick siya ng gimmick, ngayon may bago na siyang role. Hindi na siya pwedeng madalas gumimik dahil meron na siyang inaalaga ang bata. So, kayo bilang nurse, kayo ang mag-i-instill niyan sa mind nila. So, kung dati mag-isa lang siyang naglalakad, ngayon may karga na siya. May kasama na siyang kahit saan siya pumunta, di ba? So, pumunta man siya sa clinic, pumunta man siya kung saan, kasama niya na. Alam niya na meron siyang minomonitor na baby. Okay? So, there's an adoption of parenthood and definition of new role as a parent. Okay? Kaya, mahirap maging parent. Ako, nung first time ko maging nanay, talagang nahirap kasi pumapasok din ako sa trabaho. So, naiiwan ko siya sa bahay. So, kahit na nasa trabaho ka, naiisip mo, ano kayang ginagawa ng anak ko? Bakit yung ibang nanay parang relax lang, very chill, may anak rin naman sila? Bakit ako, parang pag nasa trabaho ako, parang kulang. Parang hindi ko, may inadequacy, feeling of inadequacy, hindi ko naalagaan ang anak ko. Pero yung anak ng iba, na-check ko, na-monitor ko kasi sa DR, di ba? Naalagaan ko siya, pero anak ko hindi. Parang may feeling of emptiness po yung ganun po ba? Okay, kasi na-instill na sa mind yung new role. Okay? So, yun po yun. Hindi mo na maiwan minsan anak mo. Gustong-gusto mong tinitignan yung anak mo kahit siya pa pinakapangit na anak sa buong mundo. Gandang-ganda ka sa kanya. Kaya kayo, gandang-ganda ang nanay nyo at tatay nyo sa inyo. Kahit na hindi kayo kagandahan. So, walang ibang gaganda pa kundi kayo lang. Okay? So, yun po. So, pag gano'n na-adapt na ng nanay. And then, she gives up the fantasized image of her child and accept the real one. So, yung, kasi di ba pag buntis ka na, iisip mo, ano kaya itsura ng anak ko? Siguro, kamukha ko yung ilong, sana kamukha mo yung ganyan. Pero kapag labas, iba pala. Ang nakuha pala, ilong ng tatay, ilong ng biyenan, di ba? Mata ng biyenan, itsura ng biyenan. So, still, siya pa rin ang pinakamaganda kahit kaninong kamukha pa siya. Okay, so that is the letting go phase. And then, she gives up her old role of being childless of the mother of only one or two. So, kung dati, naku, nag-low battery. Ako baka bigla pong mamatay ha, saglit. Kasi biglang namamatay ito pag low bat Sorry, sandali. Ayan, naku, dali. Aray. Sandali lang po. Ayan, namatay na nga.
Hello? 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 Hello po, ma'am. Ay, okay. Pasensya na po. Naglobat, itong laptop na to, pag naglobat, bigla-biglang namamatay. Hindi na nagwa-warning eh. Pag sinabi niya lobat, after few seconds, patay ka agad siya eh. Pasensya na po. Saan na tayo? Nakikita po yung screen ko? Hindi po, ma'am. Ay, hindi na. Magpe-present uli ako. Teka nga, alisin ko muna to. Stop ko muna yung recording ko. Ano ba to? Saan ba ako pupunta? Nalito tuloy ako. Nataranta ako ah. Alin ba? Okay na? Kita na? Black lang po, ma'am. Baka po dahil Windows lang po ang tab. Teka nga, paano ba to? Ayan, kita? Kita to. Hindi rin po. Naka-black lang po. Naka-black? Paano ba to? Anong gagawin ko? Pero nakalito, you are presenting now. Paano gagawin ko? In-stuck nyo ako, nalito tuloy akong bigla. Ulitin nyo na lang po ulit, ma'am. Baka po mag-pop na. Paano ko ulitin? Mag-leave ako sa Meet? Hindi po. Stop presenting niyo po ulit. Tapos mag-present po kayo ulit. Stop sharing, nakalagay dito. Stop presenting. Okay, stop presenting and Try then niyo po ulit. present now. Opo. Baka po kasi nagloloko lang. Ayan, ma'am. Okay Ayan, na po. Okay. Nakita na po? Yes po. Opo, ma'am. Okay. Okay, so to continue, pasensya na po itong laptop na tong hirap ano eh. Okay, saan ako? A woman, okay, sa letting go phase po, sa a woman who has reached this phase is well inclined into her new role. Okay. Kapag na-over, na undergo niya na po yung tatlong phases, yung taking in, taking hold, and letting go phase. So, dito po ma-accept na yung ng babae na nanay na siya. Okay? So, with the help of the family, support of course. So, kailangan, importante po ang family rito. Okay? Development of parental attachment, bonding, and positive family relationship. So, dito po, mag-start na nagkaroon ng attachment or bonding. So, parental attachment. When you say parental attachment, hindi lang po si nanay. Dapat both parents, nanay at saka ang tatay, mayroong kanya-kanyang role. Hindi pwedeng puro si nanay lang po. Kailangan niya ng support from the father and from the siblings kung may kapatid man. So, kailangan mag-bond sila at dapat magkaroon ng positive family relationship. So, kayo po rin ang mag-open ng mind sa kanila na kailangan hindi lang po obligasyon ni nanay ang pag-aalaga ng bata. Pwede pong tulungan ng tatay, pwedeng tulungan ng kung sino man yung present sa bahay para naman ma-feel ng nanay na may kasama siya at may susuporta sa kanya. Kasi mahirap lalo na kung may sakitin ang bata, di ba? At mahirap siyang alagaan kapag newborn
newborn kasi, lalo na kung walang kasamang matanda sa bahay, umiyak lang ang bata, natataranta na parehong parents, di po ba? So, kailangan meron somebody who will teach them. Pero kung sila lang sa bahay, ang nangyayari, pupunta ka agad dyan sa ospital, iyak lang ng iyak ang bata. So, sinong makakausap? Kayong mga nurses. So, misis, ganito lang po ang gagawin mo, and then, check mo, i-assess mo yung bata, ano ba ang problema? Okay? So, yung pala, misang kabag lang, di ba? So, kaya namang alisin ang kabag through burping. Burping lang naman yun. So, turuan nyo paano pagpa-burp. Okay, ituturo rin naman po namin sa inyo yung pagpa-burp. O siguro kayo, sa bahay, di ba, may mga baby kayo, mga kapatid nyo. So, naturuan na kayo on how to do burping. Okay, number 1, attachment or bonding. Nag-start po yun as soon after birth. The skin-to-skin contact. After birth, encourage the early attachment and binding phase. This should ideally occur with the first hour of any birth, even cesarean deliveries or as soon as the mother and baby are stable, and last until completion of the first breastfeeding. So, kahit cesarean si nanay, pwede pong ilagay yung baby sa dibdib niya. Okay, para sa skin-to-skin contact. Okay? So, para mapadede niya rin yung baby niya. Okay, when the mother is looking directly at her newborn's face with direct eye contact, it is also termed as an effacé position. So, face-to-face, eyes-to-eyes sila. Lagi silang nagtititigan. It is a sign that a mother is beginning effective attachment. So, pag bagong panganak ka, gustong-gusto mong tinitignan ng anak mo, ayaw mong iwanan, minsan nakakalimutan mo ng kumain. Okay, that is in my case ha, nakalimutan mo ng kumain, ayaw mong umalis sa tabi niya, minsan kakain ka, nasa tabi niya. Lagi ka nakatingin, gandang-ganda ka kahit hindi sa kagandahan ng anak mo. Ayaw mong padapuan sa langaw, sa lamok, di ba? Bugaw ka ng bugaw, lalagyan mo pa ng kulambo. Pero paglaki naman, ano na, di ba? Sumasagot na, ang sarap ng tirisin. So, yun po. Nakikita niyo po ba yun sa ibang nanay? Baby, paglaki ng baby, kinukurot na, pinapalo na. Okay? Number 2, attachment pa rin po, rooming in. When you say rooming in, most of the hospital ngayon po rooming in. They discourage sa hospital to build nursery. Meron mga nursery pero NICU ang tawag nila ron. Neonatal Intensive Care Unit. Doon po nilalagay yung mga babying may sakit, yung mga newborn na may sakit. But kapag normal ang baby, dapat po naka-rooming in. And that is included in the protocol sa ating unang yakap. Dapat naka-room in. Kung nasan si nanay, andun din ang baby. Pareho sila ng room. Hindi naka-crib. Dapat nasa tabi ni nanay. So, dinidiscourage na rin po nila yung nasa crib. Dapat sa tabi ni nanay lagi. Para anytime na dedede, makakadede agad si baby. So, of course, when the baby stays with her mother in the room, in order for a hospital to qualify as a baby-friendly, a hospital must provide rooming in or space to keep the infant with the parents. Okay, meron po bang nag-aano? Okay, Miss David. Morning. Okay. So, yun po. So, dapat ang hospital baby-friendly. Nakapunta na ba kayo sa ibang hospital na hindi baby-friendly? Dapat po kasi kapag nagke-cater sila ng nagpapaanak or nag-a-admit sila ng nanganganak, dapat ang hospital nila is baby-friendly. Batas po kasi yan. Makikita mo, pagpasok mo pa lang doon sa hospital, may nakapost kagad, this is a baby-friendly hospital. Pag baby-friendly, ibig sabihin, rooming in ang pinapractice niyan at breastfeeding ang pinapractice. Hindi pwedeng magdala ka ng baby, mga nakanang magpapadede ka. Dinidiscourage po nila yan. Okay? Sibling visitation. Ito yung pagdalaw ng mga kapatid. Okay, mga iba pang anak. Sibling chance to visit the hospital can reduce feelings that their mother cares more about the new baby than about them and also help to make the baby a part of the family. Okay. So, yung mga, sa bagay ngayon, hindi na uso. Diba, bawal na nga lumabas ang mga kapatid. So, siguro abangan na lang nila sa bahay. So, bigyan nyo rin po ng role kung may iba pang anak para, kasi baka magselos, diba?
Pagkapanganak, lahat ng attention ng parents nasa bagong baby. So, yung mga ibang kapatid nawawala ng attention, especially kung toddler pa lang yung batang yan, 2 years old, 3 years old, magkakaroon ng jealousy or magsiselo siya or baka magkaroon ng sibling rivalry. Pag wala kang, hindi mo nakikita yung baby, baka mamaya kinukurot-kurot na niya, nagagalit na siya doon sa baby. So, dapat bigyan siya ng role to take care of the baby. Siguro bantayan, pero habang binabantayan ng toddler yung baby, dapat nakabantay ka rin sa kanila. Baka nga kasi kukurutin or baka mamaya takpan ng unan yung mukha ng baby. Or gawing laruan, di ba? Kargahin niya, tapos gawing manika, paliguan, bihisan. So, kailangan nakamonitor pa rin ang nanay. Okay? So, kasi pag minsan yung nanay dadalhin sa ospital, tinakpan mo na una ng kapatid or kinarga po ng kapatid na hulog. So, problema na naman yun ng ospital or problema mo na naman paano mo i-educate yung nanay na i-monitor pati yung anak niyang isa pa niyang toddler na anak, di po ba? Okay. Maternal concern and feelings in the postpartum period. So, ito po yung psychological part ng ating postpartum. So, ito yung mga concern usually or feelings ng nanay. Feeling of abandonment, di ba? Kasi nung una, ang nanay, pag buntis, di ba, lahat nakasentro sa kanya. O, si buntis, pakainin na sa buntis. Pero pag nanganak na siya, ang focus wala na sa kanya. Na doon na sa baby. The mother admits feeling abandoned and less important after birth. Kasi ang focus nasa baby na. Only hours before, the woman was the center of attention. Now suddenly, the baby is the chief interest. Okay, so feeling of abandonment ng nanay. Okay, so dapat yung asawa ang merong support po dito. Okay? At saka yung siguro, members of the family na rin. And then another concern is disappointment. Feeling of disappointment. It can be difficult for parents to feel positive immediately about a child who does not meet their expectations. Diba minsan, you're expecting ang puti, pero nung nakita mo, ang itim pala ng anak mo. Diba? Or nakita mo parang iba ang itsura niya or baka may sakit. So, feeling of disappointment. Okay lang naman po yun. Pero dapat ma-overcome nila yon. Okay, the nurse in the short time may change a mother or father's feeling. The nurse to at least help a person involved to take a clearer look at the parent's situation and begin to cope with the new circumstances. So, ikaw ang tutulong pala. Ikaw na naman to, nurse na naman. So, anong gagawin mo rito? Ikaw nga sa sarili mo, wala ka pang anak at hindi mo pa napifeel to. Paano ka magtuturo kung hindi mo naman pa na-experience? So, pwede naman po, madedevelop naman po yan sa inyo, lalo na kung lagi nyo na-encounter at lagi nyo nakikita yung problem na ganyan, nakakaisip po kayo ng paraan. Okay? And then postpartum blues. Ito yung postpartum blues na sinasabi natin. Ano ba yan? This is a transient disorder that occurs within 2 to 3 days after delivery. Ayan. 2 to 3 days pala yan. Medyo matagal-tagal. 3 days. Peaking on the 5th day and usually resolved within, ang tagal din pala. Pinaka-peak niya raw sa 5th day and usually resolved within 10 to 14 days. So, matagal kang magpapasensya sa kanya na ma-undergo niya yung 3 phases na yun, na taking in, taking hold, and letting go. So, 14 days maximum pala. Mariresolve within 14 days pa. As many as 50% of women experience some feeling of overwhelming sadness for which they cannot account. So, minsan sila iyak ng iyak, hindi naman nila maintindihan. And then, it is characterized by mild mood swing that begin to develop after the patient arrives home from the hospital and tends to be worse in preemies. Okay? Sa mga first time maging mommy pala, mas malala ito. And then, they burst into tears easily or may feel let down or be irritable. Maybe due to hormonal changes, particularly the decrease of estrogen and progesterone that occurs with the delivery of the placenta. And then the syndrome is evidenced by tearfulness, feelings of inadequacy, mood lability or parang mood swings, anorexia and sleep disturbance. Ito malala na to. Hindi na siya makakain at hindi na rin po makatulog. Laging nagigising. Pag ganito po yung ang pasyente natin na observe natin, hindi na makakain at hindi na masyadong mapagkatulog. Delikado na po yan. Pwede siyang i-refer sa isang psychiatrist. Okay? Mahirap yung hindi nakakatulog. Parang nervous breakdown na yon. Okay. What are the signs and symptoms ng
postpartum blues, feeling tired and overwhelmed, irritable, overly sensitive, anxiety, poor concentration, and insomnia. Ayan, di na nga makatulog. So, these are the signs and symptoms. Ano po yung pwede nyong gawin hanggat nasa bahay ang pasyente? Medication is not required. Provide supportive care. So, supportive care lang po ito. And then, inform woman that her feelings are normal. Normal po yun, pero dapat ma-let go niya yun. Encourage woman to discuss her feelings. So, yung pagkausap mo siya, hayaan mo lang siyang magkwento ng magkwento, makinig ka lang po ng makinig. Parang outlet niya lang po yan. Para yung lahat ng nararamdaman niya, ilabas niya. Kasi baka mamaya, pagdating sa bahay, may problema pala sila ng husband niya, hindi na ganun ka-supportive, bagong panganak siya. Kailangan niya ng somebody to help, to take care of her children or of her child. Okay, recommend to seek assistance in baby care and other household chores until she has adjusted well to her new role and responsibilities to ease the feelings of being overwhelmed and avoid excessive fatigue. Ayan, pag may bago panganak sa bahay, dapat tutulungan. Hindi naman ang role ng syempre lahat naman ng gawaing bahay, responsibility ng nanay, di po ba? O responsibility ng babae. Pero ano po ba ang responsibility ng asawa at ng mga anak? Kailangan din po nilang tulungan yung nanay, di ba? Para ma-fulfill yung lahat ng responsibility. Kailangan siyang tulungan, hindi niya kayang lahat yan. Tao lang po yan, marunong lang rin mapagod. Okay? Okay, ano po ba ito? So, ito po yung postpartum depression. Ayan. Baby blues, supporting a spouse through postpartum depression. Ayan, iyak lang iyak ang baby, wala na siyang pakialam. Diba? Malungkot na siya. Kawawa naman si baby. Ayan. Iyak siya ng iyak. Physiologic changes of the postpartum period. Reproductive system changes. So, ito po yung nangyayari during the postpartum period. So, we're done with the postpartum blues. So, kanina psychological yung postpartum blues. Ngayon na, we will proceed with the physiologic or yung katawan naman. Pagbabago sa katawan. So, unang-una nating itatakal yung reproductive changes. Okay, ano po ba yung mga reproductive changes na yung uterus? So, pag nagbalik sa pre-pregnant state, ang uterus, we call that involution. It is the process whereby the reproductive organs return to their non-pregnant state. So, involution. Nag-i-involute na yung uterus, returning to non-pregnant state. First, the area of implantation was sealed off to prevent bleeding. So, yung una, di ba, yung pinagkapitan ng placenta, masi-sealed off na yan. Pag na-sealed off na, wala nang dugong lalabas. The sealing of the placenta site is accomplished by rapid contraction of the uterus immediately after delivery of the placenta. Second, uterus is reduced to its approximate pregestational size. So, babalik na siya sa walang laman. Okay? Pero hindi naman ganun kaliit kagad. So, ano ba yung weight ng uterus? Immediately after birth, ang bigat niya is 1,000 grams. And then, the end of the first week, 500 grams na lang. So, kalahati na after 1 week. After 6 weeks, by the time of involution is complete, 50 grams na lang siya. So, ganun lang kaliit yung bigat ng uterus. Okay? Immediately after delivery, the uterus become a hard, immobile structure located just above the pubic bone, and it is slightly tender when palpated. Okay, medyo pag pinalpate nyo, medyo masakit. Hindi naman ganun kasakitan, kaya naman. Okay, the fundus, check after the bladder is emptied. So, dapat, baka mamaya ang kinakapan nyo na bladder, hindi pala uterus. So, dapat empty ang bladder kapag nag-a-assess kayo ng uterus. You ask the mother to void, and then after voiding, doon mo palang ipalpate. Okay, it should be located in the midline of the abdomen. Dapat nasa gitna. Sometimes makikita nyo nga nasa gilid. Pag nasa gilid, ibig sabihin full ang bladder or full ang rectum. Paihiin or pataihin. So, dapat babalik siya sa gitna. Paghiga ng nanay, pag in-assess yung fundus, dapat nasa gitna. Okay, a well-contracted fundus feels so firm, matigas. Okay, then if on palpation, the uterus feels waggy, soft or flabby, malambot at parang malata, anong gagawin mo? Massage it gently in circular motion. O yung tinuturo ko lagi sa inyo paano pagpalpate inside circular motion. Pero dito sabi gently.
in circular motion. Pero pag nakita nyo sa pumunta kayo sa delivery room, paano sila mag-massage? Very rigid. Napakabilis. As in, parang nilalamutak na yung kanyang uterus ng pasyente. Makikita nyo yung ano. Pero dito nakalagay gently. Pero dapat rigid po kasi hindi mo ma-stimulate yung uterus to contract kapag gentle lang ang pag-massage mo, parang kinikiliti mo lang siya Hindi siya nakukuha sa kiliti. Nakukuha siya sa mabigat na paraan. Sa, ano ba to? Sa paraang harsh. Makikita mo para talagang kung mag-massage, umuuga na buong katawan ng pasyente. Okay? And then, breastfeeding. Kapag baggy or flabby, breastfeeding. Kasi kapag nag-breastfeeding, ano ba ang nasisekret sa anterior pituitary gland? Yung oxytocin. And oxytocin is responsible for contracting muscles, smooth muscles like uterus, the breast, and so on. Diba? So, yun po. And then, administer oxytocin kung nasa ospital at pag nasa ospital po, it should be ordered by the doctor. Hindi ka basta-basta mag-i-inject ng oxytocin without doctor's order. Lagi, bago ka gumawa, kung ang setting mo is hospital, dapat with doctor's order. Okay. Then, the height of the fundus. So, ikaw po ang magmamonitor nito. Gano'n na ba kataas ang fundus ng uterus? Immediately after delivery, it is located midway between the umbilicus and symphysis pubis or slightly higher. So, makikita mo nakatambok siya. Higher than the symphysis pubis. Okay, dapat makapamo. Hindi pwede ka magsinungaling dito kasi kapag nagsinungaling ka, mamamatay ang pasyente mo because of hemorrhage. Dapat firm and higher than the symphysis pubis. After 1 hour, it rises to the level of the umbilicus. So, mas mataas na siya. Pumunta na siya, papunta sa pusod. Yung symphysis pubis kasi, di ba, nandito lang siya sa bandang taas ng puklo. Pero after 1 hour, tumaas na siya. Lumapit siya sa pusod, sa umbilicus. So, normal pa rin yun. Where it remains approximately the next 24 hours. Ganun siya kataas. Then, it descends into the pelvic cavity by 1 centimeter or 1 finger breadth a day. So, every day, monitor mo na siya. For example, after 24 hours, di ba sabi natin, lumapit siya doon sa pusod, sa ilalim ng pusod. So, every day, i-measure mo siya, dapat 1 finger breadth. Every day, dapat bumababa siya papunta sa pelvic cavity. For example, ito po yung, paano ko ba i-describe? So, yung 1 finger breadth po kasi isang ganito. Nakikita niyo po yung daliri ko? So, kung for example, ito yung pusod. Andito siya, lumapit siya sa pusod. Every day, may measure mo siya. Dapat araw-araw bumababa siya ng 1 daliri. Measure mo yung daliri mo, ilagay mo sa tiyan ng pasyente. And then, kahapon, andito po siya. Ngayon, dapat andito na siya. Hanggang pababa ng pababa yung uterus. Hanggang mapunta na siya sa pelvic cavity. Okay? Did you get? So, kayo po ang magme-measure niyan kasi kayo ang magre-record niyan. So, kung 3 days na siya, dapat 3 finger breadth na ang baba niya from the umbilicus. Did you get? Nino-note po kasi yan. Yes po. Palpable po ba yun, ma'am? Yes, Kahit very wala palpable ng yan. baby dun? Yes po. Dapat Okay matigas. Dapat matigas, di ba sabi nga natin, matigas dapat. Kasi pag hindi siya matigas, check mo yung vagina niya, may blood oozing. Mako-compare mo yan kapag nasa delivery room ka na. Pag naka-soft, makita mo blood oozing. Pag minasage mo, hihinto yung dugo. Kaya minsan yung estudyante walang tigil ng kama-massage ng uterus ng pasyente. Tapos kapag binigyan ng oxytocin, doon lang siya pwedeng bitawan ng estudyante kasi may gamot na. Kasi yung oxytocin is to contract the uterus. Kasi kapag wala pang gamot, ang nagpapastimulate lang sa kanya to contract is massage. So, syempre, napapagod din ang estudyante. Ang gagawin ng doktor, mag-order na yun ng oxytocin para tigilan na yung pag-massage. Okay? So, yun po yun. Pero usually, para na ma-prevent yung massage, kasi nabubugbog din yung uterus niyan eh. Napapagod din yan eh. So, kailangan gamot na lang talaga minsan. Pero in the absence of oxytocin, dapat massage po lang lagi. Okay? And then, ano po yung height niya? Sa 9 to 10th day, the uterus is withdrawn and the pelvic withdrawn inside or in the pelvic cavity and can no longer be detected by the abdominal palpation on the 9 to 10th day. Medyo matagal po ito. 9 to 10th day, nasa bahay na ito. So, dapat, pag 10 days na hindi nahalata yung kanyang matres, nakababa na siya. Pero hanggat nasa ospital, hanggang 3 days yan, usually 3 days nasa ospital kapag normal delivery eh. Yun ang
Yun ang tradisyon. Dati 3 days na naka-confine kapag normal. Pero ngayon po, sa unang yakap, 8 hours lang. Pinapauwi na yung nanay. 8 to 12 hours pwede nang umuwi sa bahay. So, ang bibilinan nyo na lang po dito, yung asawa or kung sino man yung kasama sa bahay. Na dapat po, yung matres, ngayon, nakakapa natin. Instruct nyo rin sila kung paano pag-instruct ko sa inyo. Everyday po dapat 1 finger breadth bumababa yung uterus. Dapat bumaba siya sa pelvic cavity. So, yun po yung responsibility nyo pag uuwi na yung pasyente. Kaya nga meron tayong discharge plan, di ba? Importante po yun. Kasi para malaman nila kung anong gagawin sa bahay. Hindi pagdating sa bahay, hindi na alam ng pasyente, babalik na naman yan sa ospital. Kayo rin ang madidistorbo dahil syempre marami pa kayong ibang pasyente na tuturuan at aalagaan. Okay? Next, uterine contractions and after pains. Okay, ano po yung mararamdaman after niya mga anak? Strong uterine contractions may cause uncomfortable intermittent cramps called after pain. Similar feeling during menstruation. Ito po yung parang dysmenorrhea. Masakit yung matres. O masakit, parang may spasa, may hilab pa rin po. Pero kaya naman pong i-bear or i-manage yung pain. Kaya lang may mga pasyente kasi masyadong mababa yung pain threshold, konting sakit lang, aray na. Meron namang yung iba, mataas ang pain threshold, nagle-labor na, hindi pa rin nararamdaman, manganganak na lang, hindi pa nararamdaman. So, mataas ang kanilang pain threshold or pain tolerance. Okay? So, depende rin po kaya, it is individualized po yung ating, alam naman po natin ang tao iba-iba. Okay? So, common among the following. So, kailan common ang after pains? Sa mga multiparas, sa marami ng anak. Women treated with oxytocin kasi humihilab pa rin yung tiyan niya. Pinainom siya ng gamot or in-injectionan siya ng oxytocin kaya hilab ng hilab. At masakit yun, syempre, pag hilab ng hilab. And then the breastfeeding mothers may after pain kasi 'di ba nga pag nagpapadede may release ng oxytocin para mag-contract yung breast at lumabas yung gatas. And then woman whose uterus is over distended o yung masyado ng malaki yung kanyang matres, hirap nang bumalik sa pre-pregnant state. Kaya nga multipara, 'di ba? Masyado nang na-overstretch yung kanyang uterus dahil sa dami ng anak. Hirap na. Kaya nga, 'di ba, minsan ito yung mga multipara yung prone sa buwa. Alam niyo ba yung buwa or uterine inversion? Lumalabas na yung matres. Kasi sa sobra hindi na ganun toned yung muscle ng uterus kaya lumalabas na siya. So yun po yung uterine inversion or yung buwa ba sa Tagalog. Ewan ko kung nakarinig na po kayo niyan. Kasi over distended na, masyado nang lumaki sa dami ng anak. So dito po hindi na masyadong ina-advise na mag-anak uli. Di ba? And then it is unusual to primipara because they still have good uterine muscle tone. Ayan. Kasi kapag first time, syempre, malakas pa yung matres niyan. Well-toned pa. Kaya hindi masyado nilang iniinda yan. And then after pains are present for 2 to 3 days. So pag complain ng pasyente, sabihin mo lang po, okay lang po yan hanggang 3 days ma-experience nyo yan. Okay, meron pong nagre-request. Ano ba ito? Okay. Okay. Good morning, Jericho. Okay. Nasaan na ako ba nawala? Shucks. Ay. Okay. Ito, characteristics of lochia. So, ano po yung lochia? Sabi nga natin, yung lochia, ito po yung parang menstruation. Sa hindi nagbuntis, menstruation ang tawag. Pero pag nanganak, ang tawag na po sa dugong lumalabas, hindi na menstruation, lochia na po. Ano po ba yung types ng lochia na yan? May 3 types. Lochia rubra, lochia serosa, lochia alba. Okay. Ang lochia rubra, red. Kaya nga R, red. Okay, rubra, red. So, kailan ma-experience ang nanay yan? 1 to 3 days after delivery. So, hanggang 3 days, lochia rubra yan, puro red. Ano ang composition niya? Merong blood, fragments of decidua, and mucus. Okay. So, yun ang makikita mo sa kanyang pads. Okay. Inaano po natin to, ino-observe. So, kung, di ba, 1 to 3 days, nasa hospital pa siya. You have to ask the patient to describe the lochia. Pero kung hindi niya kayang i-describe, titignan mo po yung kanyang pads. I-assess mo.
dapat in moderate amount lang or in scanty amount lang. Dapat konti lang or hindi ganun karami. Hindi dapat napupuno yung pads. Para ba nagme-menstruate lang ng regular. So sa mga babae, alam nila yan kung heavy or regular lang yung amount ng kanilang regla. Nadedetect nila pag masyadong marami. Nagko-complain na yan, masyadong malakas ang regla ko. Parang feeling nila fatigue or nangihina sila. So ganun din sa mga nanganak. Hindi dapat madami. Dapat yung parang menstruation lang ang dami. Kung nakakapuno po sila or nasusok nila yung pads nila during the first 3 days, hindi po tama yun. Ang tama lang in moderate amount, hindi dapat sila nakakasoak ng isang pad in 2 hours. Okay? So sa mga babae, alam niyo po ba yun, nakaka-relate kayo sa heavy menstruation or dun sa scanty menstruation? So yung babae madaling i-describe nila, pero ewan ko lang sa lalaki kung paano nila i-describe yung heavy menstruation or heavy yung blood, yung bleeding. Sa babae po ba, kayang i-describe yung marami? Kasi dito po nakadepend yung buhay ng pasyente mo. Kapag hindi nyo pinadescribe or hindi nyo inas or hindi nyo chinek, baka mamaya bleeding na po, hindi nagsasalita yung nanay. Makita nyo siya, maputla, babagsak na lang po ito. Hypovolemia, ang tawag natin doon. Mamamatay siya because naubusan ng dugo. So, tinatanong po natin yan every shift. Mrs., kumusta na po yung dugo? Meron marami pa po ba? So, kung sa assessment mo, yung nanay hindi niya kayang i-describe, pwede po bang patingin ng pads? Ayan po. So, pati pads, pinakikialaman nyo bilang nurse. Pati nga po, di ba? Pumupo na po ba kayo o umutot na po ba kayo? Lahat yan, pakikialaman mo, pakialamerang nurse. Sasabihin ng pasyente, pakialamerang nurse to, pati pag-utot ko, pati pagpupo ko, pinakialaman. I-explain nyo po, lahat po yan. Kailangang malaman, pagpupo, pag-utot, lahat. Pati regla, di ba? Titignan. Okay. Next type of lochia is lochia serosa. Ano naman ang kulay niya? Hindi na siya masyadong red. Pinkish na siya. So, it is after 3 to 10 days na po. So, ano pa rin po ang laman? Blood, mucus, and invading leukocytes. Kaya medyo nagpipinkish na siya, hindi na ganun ka-red. Okay? And then, lochia alba. Alba means white. So, hindi na ganun ka. So, 10 to 14 days po. It is largely mucus, leukocyte, and the count is high. Okay? Mga white blood means na lang po ito. Okay? So, may question regarding the lochia. So, ito po yung sa mga cesarean, since hindi pa nila kayang tumayo. Kayo po talaga ang magkakaroon ng time to assess the pad kasi hindi nila kayang mag-change ng pad. Diba? During perineal care, before you remove the pads, observe mo muna anong itsura, gano'ng karami, anong amoy. Kasi pag may amoy, pag foul ang odor ng lochia, ibig sabihin may infection. So, hindi dapat may infection. Dapat, medyo yung amoy niya is aromatic, parang, hindi mo naman ma-describe na mas mabaho siya eh. Kaya lang kung matagal ngang hindi nalinisan, medyo mabaho kasi nga because of the dried bloods. Kaya nga pag perineal care, pag morning, kasama po kasi yan sa morning care eh. Di ba, punta kayo sa pasyente, Mrs. mag-morning care lang po, hugasan ko po kayo. O pag open pa lang ng paa niyan, pag open niya, good morning talaga yan. Dapat you have to wear mask. So, iba yung odor niya, lalo na kung hindi kumikilos si nanay. Okay? Hindi naglilinis. Okay? May question regarding that lochia? So, dapat matuto kayong mag-describe kung anong kulay, paano yung i-describe sa doktor. Kasi minsan tatanungin ng doktor, kumusta na ang pasyente? So, ang tinatanong yan, lochia, yung mga related sa case niya. Huwag niyo sabihin kung, ayun po, ganun po, umiiyak ka. Pwede rin po yun. That is the psychological changes during pregnancy. Okay? May tanong po? Okay. Mga 10, ano oras na ba? 10:40. At 10:45 or 10:50, mag-stop ako for you to have ample time to review for the quiz and then quiz tayo at 11. Okay lang po ba yon? Okay po, ma'am. Okay. Next, the cervix. The cervix, ano pa ang nangyayari sa cervix after delivery? The cervix contracts less slowly than the uterus. Okay. Immediately after delivery, it becomes an opening of about 2 to 3 cm in diameter with flabby, irregular edges. Also, the cervix feels soft and malleable to palpation. So, very soft siya at hindi naman kasi masyado nagko-contract yung cervix nga.
But at the end of 7 days, the cervical opening becomes much narrower and can admit just the tip of a finger. The cervix feels firm and non-gravid again. Okay, feels like the tip of your nose after 7 days. Okay, hindi na siya malambot kasi wala nang effect ng progesterone hormone. And then sa vagina naman, anong i-observe mo sa vagina? It is now a loose canal stained with blood, heals quite rapidly, and by the end of the week, it almost looks like it's pre-pregnant state. So, mabilis lang daw palang mag-heal ang vaginal canal. Okay? Sa perineum naman, so sa tahi, so, okay, di ba, vaginal opening, yung ilalim niya, yung pagitan ng vagina tsaka ng anus, yun po yung perineum, yun yung portion na perineum. Okay? Anong itsura niya? Edematous and tender because of the great amount of pressure. Okay, medyo maga ka at medyo masakit. And then, ecchymosis may show on the surface because of ruptured capillaries. So, minsan may pasa-pasa na siya because of labor, di ba? And then the labia majora and the labia minora typically remain atrophic and softened after birth, never returning to their pre-pregnancy state. Medyo malaki pa rin siya, hindi pa masyadong nagtotone. And then check the perineum for the following. RIDA. So pag nag-assess ka po, ito pong RIDA ang i-consider mo. So i-check mo with yung redness, the edema, the ecchymosis, the discharge, and then the drainage, and then the approximation. So, ito po sa charting mo, ito ang mag-a-appear. When you are assessing the perineum, may redness po ba? So, minsan, no redness, ilalagay mo negative redness. Depende po yan sa policy ng hospital. Negative redness, negative edema, negative ecchymosis, negative discharge. So, yung approximation, ito po yung dami ng discharges. So, kung walang discharges, walang approximation. Di po ba? Yung discharges, ito po yung sa lochia. Gano'n nakarami ang discharges niya. So, kung nasa ika-3rd day, positive discharge blood in moderate amount or in scanty amount. So, depende kung gaano karami or in heavy amount. So, depende sa findings mo. So, ito po yung i-check mo when you check on the perineum. Ito po yung makikita sa charting mo, the RIDA. So, mula ngayon, basta nag-assess ka po ng nanganak, ito po yung mag-a-appear sa iyong nurse's notes. Okay, tandaan mo po yan. Ayaw na. Suko na siya. Ayan. The breast. Ano naman makikita mo ngayon sa breast ng nanay during postpartum? There is a drop in estrogen and progesterone that initiate lactation or milk production. So, milk supply will come in 48 to 72 hours after delivery. Kaya nga sometimes pag nasa hospital pa lang, wala pang 24 hours, naturally, hindi pa po nagpo-form ang milk. Kasi sabi nga, milk supply will come in 48 to 72 hours. Ibig sabihin, ika-2nd to 3rd day pa lang mag-a-appear ang gatas. Kaya, normally sasabihin ni nanay, walang nadedede yung anak ko, walang lumalabas. So, ikaw nang pipilitin mo na meron po yan. Naturally, talaga minsan meron. Especially kung yung breast nasa suckle na kahit di pa nanganganak. Okay. Siyempre, may mga ganun kasi, di ba? Hindi pa nanganganak, may nagsasakal na. Siyempre, tatay, okay? So, yun kagad, nagkakaroon kagad ng milk production kasi may nagsasakal. Pero yung normally, pag hindi nasasakal po yung breast, 48 to 72 hours after delivery pa, magka-come in yung milk. Okay? So, yun po. Next, breast will become firm and tender. So, medyo, paano na malalaman kung meron ng milk production? Titigas na yung kanyang suso at pag hinawakan mo masakit. Okay, breast engorgement ang tawag natin dyan. And that is okay. Kaya lang nga, kapag may breast engorgement, dapat dumede na yung baby na yan. Kasi baka mamaya, nung unang araw, hindi pinadede dahil wala pang gatas, bumili ng bote, doon na pinadede. Ayaw na tuloy ni nanay magpa-breastfeeding. So, ang mangyayari niyan, lalagnatin siya pag lumaki yung dede niya at masakit po yun. So, bibigyan siya ng gamot ngayon to stop milk production, kailangan ng baby niya. So, ang kailangan lang po rito kapag lumaki na at nagkaroon ng breast engorgement, padede sa baby. Okay? So, pag tinede na yan, mawawala na yung pagka-firm and pagka-tender. Okay? So, ang feeling kasi nito parang umpisang yung first na may dedede, parang feeling ng
parang hinuhugot lahat sa ugat mo yung gatas. Yun po yung na-feel ko nung first time ako nagpa-breastfeeding sa baby ko. Parang lahat ng ugat sinisip-sip niya, parang gusto niyang ilabas. Parang ganun. Napakasakit po. Yung first feeding po. First breastfeeding. Napakasakit. Pero the following days, normal na lang po siya. Okay? Frequent nursing will help prevent engorgement. Okay? If not breastfeeding, you can advise the mother to express the milk and store it in the refrigerator. So, kung ayaw niya magpa-breastfeeding, sayang naman yung milk. So, mag-breast pump na lang po and then ilagay sa bote, ilagay sa ref. And then, i-ano na lang siya. Pag dedede yung baby, yun ang padedede niya kaysa bumili pa ng gatas. Still, kay nanay pa rin galing yung gatas ng baby na dededehin, hindi galing sa gatas ng baka. Diba? Okay. So, kung still masakit pa rin, pwedeng mag-apply ng ice pack to decrease the swelling. Okay. Pwedeng uminom po ng pain reliever such as Tylenol and then avoid warm water directly on your breast when you shower. So, avoid ang warm na pampaligo, warm bath. Kasi, pag nag-warm bath siya, lalong lalaki yun, lalong magpo-produce. Kasi magpo-promote na naman yung blood circulation, di ba? Kaya lalaki siya. So, avoid warm kung ayaw mo mag-engorge yung breast ng nanay. Then, breastfeeding will not prevent you from becoming pregnant again. So, minsan, di ba, sa isang method of family planning is ipa-breastfeed mo raw yung baby. So, isa po itong method ng family planning or what we call the LAM or the lactation amenorrhea breastfeeding amenorrhea method. So, pero hindi naman po 100% na mapaprevent niya yung pregnancy. Kasi di ba sabi natin, Mrs. magpadede ka para hindi ka kagad magbuntis. Pero hindi nga 100%. Pwedeng ma-prevent pero you're not 100% sure. Pwedeng maggamit po ng ibang method while doing the breastfeeding para talagang 100% protected si nanay. Okay. Non-breastfeeding women, ovulation returns 4 weeks after delivery and menstruation returns after 6 to 10 weeks. Okay. So, kapag hindi raw nagpapadede si nanay, pwedeng mag-ovulate uli at mabuntis kapag nag-ovulate. Magbubuntis na naman siya. So, kasi after 4 weeks, ovulation will return. And then, menstruation will return 6 to 10 weeks sa mga non-breastfeeding women. Kasi pag hindi nagpadede, kailan ba ako magme-menstruate para mag-start na akong mag-contraceptive? Ayoko munang magbuntis. So, dapat bumalik 6 to 10 weeks. Ilang buwan na yun? Siguro 3 months? Ano ba? More than 2 months bago siya reglahin uli. Pero kapag breastfeeding ang babae, menstruation returns, pareho rin pala, 3 to 4 months after childbirth or in some for the entire lactation period. So, ibig sabihin, habang nagpapadede, hindi nag-menstruate si nanay. Kaya ito yung malaki yung chance minsan nabubuntis. Hindi nila alam buntis na uli pala sila. Kasi hindi pa bumabalik yung regla, nagdire-diretsong nabuntis. Hindi alam ni nanay, nag-ovulate na uli siya. Okay? So, hindi ko muna i-discuss tong systemic change. Tandaan nyo po nasa slide 20 na tayo nag-stop. So, mag-stop na ako para medyo mag-review po kayo for the quiz. Hello? Andiyan pa po? Yes po. Okay, sige. Try ko, tulungan nyo ako para i-ano ko yung quiz mamaya-maya. So, at 11 o'clock, so diyan lang muna kayo. Stop ko lang yung recording.